Hello, everyone. Good evening. I just want to check if you can hear me now. Kindly comment on our chat box for us to check our audio and our visuals. If you can see my screen right now, highly appreciate it. I'm just going to lower the volume of my background music. Yes, thank you, Arbs, for confirming. Uh, medyo awkward yung aking monitor position right now kasi meron ako isang little monitor dito sa baba just to check your comments. Pero right now, I'm staring right back at my laptop's display kasi ano siya, medyo umaayos-ayos na yung aking screen. Okay? Thank you. Kindly share this session to your social media, lalo na sa mga bago po sa Creative Nation Academy. This will be a very interesting topic that we're going to discuss with our guest speaker, Margaret Sulapas from Article and Design. Okay, we're just going to gather more people dito sa ating live webinar. Medyo hindi pa ako nakapag clear ng aking vocal cords. Pero I'll try at make it as possible na na maayos siya. Yan. Kindly comment nga kung saan kayo nanonood ngayon. Your location, if you're a student, if you're a freelancer, if you're a creative professional, if you are a teacher, pakilagay nga po sa ating chat box. As we take more time, we still have 5 minutes before we start. Yon. Okay. Hi, Jess. Good evening. And kay Sir Genesis. Sir Genesis Biag. Yeah, from Kappa Starlock. Si Jess is from Rizal. Jess is our intern sa Creative Nation Academy. Hello, Jess. Hindi naman overtime ngayon, Jess, ha? Okay. Yan, si Arbs from Balanga City, Bataan. Oh. Okay, nasa taas yun, ha? Okay. Medyo awkward yung aking position talaga yung monitor ko. Next time, tataas ko siya. I'm just going to focus more on this as we onboard our speaker. Okay? Pero meron ba sa inyo dito na bago sa Creative Nation Academy, yung mga bagong umattend ng session na to? Alam ko, ilan yung nag-sign up? Ang dami na nag-sign up eh. Pero okay lang, as long as merong nakikinig at ito naman ay naka-record po. So, you can always definitely check it out at any time soon. Okay? Okay, I think let's start first with our slides before the actual session. I'm just going to make it full focus on my slides kasi hindi naman ako ganun ka-importante. Yung slides ang importante dito. Okay. So again, thank you for being here and how to start your freelancing career together with our guest speaker, si Awesome si Awesome Margaret Sulapas from Article and Design. Lagi kaming ganyan yung batian namin tsaka yung hello beautiful people. Lagi namin pinag-uusapan yan kasi
we want to inhabit a positive aura or positive disposition to all of our attendees. And we want you to be awesome, lahat kayo. Okay. So, welcome to this session and thank you for being here. Alam ko kahit tayo ay 11 million lang dito sa ating session na to, I'm very glad to be here together with Margaret and magbibigay lang ako ng konting information about Creative Nation Academy. So, we are a learning institution for creatives. Lalo na ngayon, we're also uh, hosting for students and educators. So meron po kaming mga ginagawang training and sessions lately. Kung nanood kayo nung last episode namin, we have the Get Hired as a Web Developer or Website Developer session. Actually, ano pa naman siya? It is still available on our YouTube channel. Okay? So yung pinaka-purpose namin talaga dito sa Creative Nation Academy is to elevate the status of the Filipinos to create for the world. And we're glad to announce that right now, we have given up 16,200 certificates throughout the year na ginagawa namin itong sessions na to. And it won't be that big if hindi kayo tumutulong to make this possible. So maraming salamat dun sa 16,200 na nakatanggap na ng inyong mga certificates. And speaking of certificates, magkakaroon tayo ng chance on which mas mapapabilis yung inyong pagkuha ng certificates. Papakita ko sa inyo mamaya. Meron tayong workflow on that. May bago kaming dinevelop ngayon using our website. May chance kayo na makuha niyo yung mga certificates in a snap ng ganong kadali. Okay? So, paano namin ginagawa yung aming mga sessions? We provide them with the tools, Creative Cloud, kung ano man yung tools na ginagamit nyo, the knowledge itself, the mindset, the methodology, the insights, experiences, sinishare namin dito sa aming channel, and also the conduct or the mindset itself. And, eto po. So, malapit na to. Pag naging 1,000 na po yung members ng aming community on a separate channel na ginagawa namin, mamimigay po kami ng mga items na nakikita nyo doon sa ating screen right now. Malapit na po. Alam ko nasa 800 plus na. So, mamaya ipapakita ko sa inyo yung mga link na yan para po maka-join kayo. Pero bago yan, meron kami mga events na hino-hold dito na I hope you would find of value. This next week na pala to. Video editing for beginners using Adobe Premiere Pro, and the next month sa September naman we have UI and UX design for beginners. So if you are interested in this webinar sessions or this workshop, kindly message our Facebook page para ma-avail nyo po ito. Mas mura po siya ngayon at mas mahaba yung ating sessions. Meron din kami mga pre-recorded sessions ito if you want to avail of this. If you want to own the sessions using remote learning, pwede nyo po ma-access yan sa website natin na mamaya papakita ko po sa inyo. And ito, meron tayong free webinar. Announce ko lang din, sa September 4, meron tayong free webinar with Jessa. Nasaan ba si Jess? Ayan, si Jess. She is our creative associate sa Creative Nation Academy. She will be doing level up your design skills using Canva on September 4 to 6 p.m. Mas maaga siya ng konti. And ito po, yung aming mga natapos na namang webinars, yung Get Hired as Creative Designer and yung Get Hired as Website Developer, it's still available on our YouTube channel hanggang December ng taon na to, o 2021. Okay? So, pwede nyo pong puntahan yan, pwede nyo i-process yan. Meron na yan sa website namin. Mamaya mapakita ko sa inyo yung ating newly developed website on which makukuha nyo yung mga certificates with your credentials agad-agad. Okay? I'm just here for the preliminary talk regarding this session and also the webinar guide. And in line with the new website na binabanggit ko kanina pa, you can check out ito pong ating URL which is creativenation.ph. Yan po. So yan yung bago nating website. Ako po ang gumawa niya no last
last week, ginawa ko siya and um, meron siyang capability on which you can create or you can gather your certificates agad-agad after this session. It's a new website, it's easier and it's improved from the previous version and mas mabilis yung inyong paraan para makuha niyo yung mga certificates. Okay, good evening kay Chachi Ong. Kachi Ong. Okay? Ayan. So, a few reminders for this. I'm just going to minimize this. Papakita ko lang sa inyo yung ating website. So you could appreciate kung ano yung nandito sa website na to. I'm just going to browse to the website itself. I want you also to check out the website. Ito. So you type creativenation.ph and as you would see, bagong-bago po yung ating website ngayon. You can sign up using this link. Yan. So you just sign up with this link. For example, ako mag-sign up ako. Roland. Yan. Para makita nyo mamaya, papakita ko sa inyo kung actual experience natin on this. And then I'm just going to create my username. For example, this one. And then I'm just going to create my password. Nakita nyo tuloy yung password ko. Hindi. Madali lang. Ayan. So lagay ko lang yung password natin. So this is the step kung paano kayo mag-login dun sa website. Right? Click nyo lang yung register. And then, sign up na po kayo sa loob ng ating website. Click ko ba? Register. Click natin register. Okay. So ganyan ang kadali. I highly encourage you to register right now para po mamaya ready kayo dun sa aming ipapakita kung paano siya kukunin yung inyong mga certificates. Check ko lang Okay, alam ko naka-register na ako dyan eh. Baka lang hindi siya nag-respond. Click ko nga to. Okay. So let's move on. Alam ko naka-sign in na ba ako? I'm just going to check. Ito. Sige, I'm just going to log in using my account. Remember me. Log in. And this is the website itself. As you would see, nandito yung aming mga available courses. And as you would see, nandito na agad yung available course for how to start your freelancing career. Actually, nandito na siya. Available na siya. It's for free right now. Mamaya pakita ko sa inyo kung paano kunin yung inyong certificates. Okay? So, ngayong nakapag-register na kayo dyan, I would like to remind you that we highly encourage your participation in this webinar. Kung meron kayong mga questions, insights, ilagay nyo lang po sa ating chat box. Tayo po ay napapanood sa YouTube channel natin. Unfortunately, wala tayo sa Facebook channel natin kasi may time na disconnect kami doon. Okay? And keep learning. Take your time to rewatch this session. Kung meron kayong nakalimutan, maraming tips na ibibigay sa inyo si Margaret mamaya and I know marami kayong value makukuha dito. Okay? So, the certificate requirements for this session is you watch the live session right now or you can watch the replay on our website or on our YouTube channel and subscribe to the YouTube channel. Kung gusto niyo mag-connect with the speaker, optional lang po yun. Mamaya papakita niyo sa inyo yung inyong credentials. O sa akin, pwede rin sa akin. And to get your certificates, you can get it on our website. Okay? Yan. So, I'm just going to connect with Margaret. Nasaan na si Margaret? Hi, Margaret. Hello. Hello. Kamusta? Can you hear me all right? Ha? Can you hear me all right? Okay lang yung Yes. audio ko. Yes. Nice. Super clear. Yeah. Long time no see, RV. The Oo awesome nga eh. Roland. Kamusta? Oo. Kamusta I'm dyan? good. Congratulations sa new website, ha? Balita ko, ikaw lang gumawa nun, ha? Oo. Grabe. Wala akong tulog. Hanggang ngayon, wala akong tulog. Hindi. Siyempre para sa ating para sa ating sa ating community, gagawin natin 'yan para sa kanila. Yes, of Okay. course. Hi, Yes. everyone. Mamaya na ako magpapakilala ng maayos, ha? Pero hi, Oo. everyone. Ayan. I'm just going to unshare my screen kasi
tatanggalin ko muna 'to, remove ko lang muna and para Okay. magkaroon tayo ng konting interaction with our attendees, ayan. So may mga bago tayong Mm. attendees na nanonood. Meron tayong 21 million viewers. Yay! Thank you so much. Yan, nandito si Oo. Elaine Yeah, Legaya, from article and design, yes, ayan. So Mm. nagbago ako ng setup dito, napansin mo yung aking background Oo iba nga, na. eh. Oo, 'di na ako nasa ilalim ng kuweba, yung aking Medyo may stair. ano ka na, may mood lighting ka na diyan, eh, 'no? Oo nga, eh, Mm. parang ano, eh. Okay. Mm. So, I think we're going to proceed now. You can share your screen now, Margaret. Sige, sige, I can't wait. Sobra. Ayan. Medyo nag-ano rin kasi ako, eh, ano ba tawag nito, I had a rest from yung mga webinars, are we kasi 'di ba kakatapos lang ng ating mga webinars. Oo. Um, so nagpahinga din ako ng halos 3 weeks. So eto yung first ko na webinar after my hiatus. Siyempre malakas na Wow! malakas si RV, so 'di Ano ako ba? tuloy parang sabi ko, iba't Share ko nga, sige titingnan natin. First time ko 'yan. gagamitin 'tong StreamYard, sandali. Okey lang, okey lang. And Okay, ano, so first as you would see naman dun sa aming, introduction with her, meron kaming mga individual post na binigay for Margaret. mhm, Um, Ayoko na masyadong ano, habaan yung introduction with her kasi hindi ako yung super qualified. Pero kitang-kita niyo naman dun sa kanyang credentials, she is almost a decade na, 'di ba, in this industry and mm. she has been a Tanda na, founder eh. of she has been a founder of Article and Design, yung, sa Mount ano ba yung sa Mount Apo Discover nakalimutan Mount ko. Apo, it's Yan, my tourism Discover Mount Apo. business, oo. Yes, ayan. At malalaman niyo yan mamaya ng mas ano, mas in-depth Hindi ko kasi nakita yung introduction mo, sayang. Oo, papanoorin ko mamaya. Mm. ayan, sige check natin. Ayan, add ko na 'to. Sige, Okay. So I think I'll give the floor to you, Margaret, so we could, sige. discuss more, give more value to our attendees. Thank you, Margaret. Thank you so much, RB. Yeah. Sige, I can't wait to start ano. Yes. Sige. Alright. So, hi everyone again. So, welcome to our webinar. So, ang title ng webinar natin tonight is How to Start Your Freelancing Career. Okay? So, before anything else, of course, syempre, before anything else, first order of business is salamat muna ako kay RB, the amazing Roland Banyes, ayun. Or tinatawag niya kasi akong awesome, so ang tawag ko sa kanya amazing. Okay? Tulad ng sabi niya kanina, we're just trying to support each other and encourage each other. At saka guys, if you don't know, si RB, nakilala ko lang siya sa online. Hindi kami magkakilala personally. Because I live in Australia, tapos nasa Philippines siya, then nagkita lang kami online. So napakaganda, 'di ba? Napakaganda ng binibigay ng online sa atin ngayon. So the world is getting to parang flat na siya, eh, kasi nakakapag-connect na tayo, eh, sa mga kapwa natin creators. And at the same time kasi si RB, we share the same parang tawag natin yung mission RB ano, to help Yes. our fellow Filipinos. Gano'n. So And first order of business, I yes? also want to give credit to alam mo kung sino nag-connect sa akin sa'yo? Sino? Sige, eto revelation 'to, alam mo sino? Si Yeah. Joff Ayo. Yeah, yeah. Dahil kay Oo, Joff, yeah, shout out oo. kay Joff. Dahil Hi, kay Joe, Joff, kung nakikinig ka. kasi kung wala si Joff, hindi kita makikilala sa totoo lang. Nice. Yeah. Oo, yes, yes. Si Joff Ayo, he's an amazing graphic designer ata from Cagayan de Oro, 'di ba? Yes. Oo. So yeah. So guys, ayun, first order of business, thank you kay Roland for inviting me here and thank you sa kanyang Creative Nation, sa inyo lahat dito, for being in this live webinar. So I'm so excited and sana may matutunan kayo sa Sigurado aking 'yan. webinar tonight. So question before we start, I need you to answer this. So my question is, why do you want to start freelancing? Yung mga magsisimula pa lang. And then yung mga nagfi-freelancing na ngayon, since ang topic natin is how to start your freelancing career, yung nagfi-freelancing na ngayon, bakit niyo sinubukan or ba't kayo nagsimula mag-freelancing? So if you can just give me one phrase or any other reason, why do you want to start freelancing? Just comment below and
sasabihin ko mamaya bakit napaka-importante na masasagot niyo yung why. Bakit niyo gusto mag-freelancing? Bakit niyo gusto maging freelancer? 'Di ba? So please, 'wag kayong mahiya. Just leave in the comments then ano, babasahin natin mamaya. So, okay, tulad nga ng, sinabi ni Arvin napakilala niya na ako kanina, pero siguro magpapakilala din ako ng sarili ko konti ano. Ayun, so who am I? Sino ba 'to, si Margaret? Parang bago lang namin 'to nakilala, saan bang ano 'to, saan ba galing 'to, saan ba tumubo 'to? So, who am I and why should you spare a moment to listen to me? All right. So, hi everyone. Again, I'm Margaret. So, probably hindi niyo ako narinig. Sa hindi or most of you hindi niyo pa ako kilala kasi I don't have that story na like any other freelancing mentors na siguro naririnig niyo. Okay? You might not heard of my story then, maybe because kasi hindi ako nagpa-publish ng mga stories na alam niyo yun, yung parang mga from zero to hero, yung mga ganon. So, don't get me wrong, wala naman ako sinasabi na mali yung mga ginagawa ng other mentors or let's say coaches sa mga ganon. But in my case kasi, I'm I'm teaching marketing. My approach in marketing is practical. Because I don't want to waste your time and I don't want you to waste mine. So kaya, ang aking story, every time pinapakilala ko ang sarili ko, is actually just practical. And I call it a freelancing life story. Okay? Kasi, di ba, yung mga stories na nakikita niyo ng mga mentors, medyo may drama siya konti. I'm not saying na walang drama yung life ko kasi to be honest, guys, I've struggled a lot then. But what I'm trying to say right now is I wanted you to make this freelancing as practical as possible. Anong ibig ko sabihin? Yung approach natin is if you wanted to achieve B, what do you need to do? So you wanted to achieve A. Okay? So without any further ado, sino ka ba, Margaret? Mabilis lang to. So in 2007, I graduated BS Biology. Sa University of the Philippines. So, bakit BS Biology? Kasi ako ay isang product ng Asian parents na it's either magiging doktor ka or magiging a lawyer ka for you to be successful. Okay? So, kaya, kaya ako ay nag-aral ng BS Biology kasi magpo-proceed ako sa medicine. I was expected na medicine ako. But then again, of course, hindi gano'n minsan yung life, 'di ba? Kasi like ginawa ko lang 'yun kasi nga sabi ng parents ko, gano'n dapat. So natapos ako ng BS Biology pero hindi ako, nag-proceed sa med school. Sinabi ko sa parents ko magpapahinga muna ako. And then sabi ko gusto ko subukan magtrabaho, sa corporate. So, luckily nakakuha ako ng trabaho sa medical field din. Then I was trained in Shanghai, nakita yung picture ko. I was trained in Shanghai para dun sa trabaho ko. So it's related dun sa anong tinapos ko. But then again, bumalik na ako sa Pilipinas. Tapos noon, sabi ko, ayoko maging doktor kasi na-experience ko nga, 'di ba? Na-experience ko magtrabaho sa hospital. Ayoko maging doktor. So sabi naman, kung hindi ka kasi daw magiging doktor, dapat magiging lawyer ka, 'di ba? Para maging successful ka. Okay? So, okay, ayoko maging doktor, edi magiging lawyer na lang ako. 'Di ba? So, I went to law school, grabe. Ako yung nasa gitna, yung naka-block do'n. So, I went to law school noong 2009, 2011. So, that's only 2 years. Ang law school is 4 years, 'di ba? Anong nangyari? So, kakapilit ko sa sarili ko na maging isang doktor or lawyer. Alam mo yung 'pag pinipilit mo yung sarili mo, hindi pala talaga siya puwede 'pag alam mo hindi yun yung gusto mong gawin, if hindi ka sigurado. Okay? So, excuse me. And that time then, I bumped into freelancing. Meron akong kakilala, may friend ako actually na nakita niya yung freelancing. So, he was a freelance writer. So, sinabi niya sa akin na, "Margaret, gusto mo ba mag-side hustle?" Kasi yung law school kasi gabi lang yung klase namin, 'di ba? So, "Gusto mo ba mag-side hustle? Meron ako kasi mga ano, mga, article writing na ano, baka puwede mong magawa." So, sabi ko, "Ano 'yan?" Sabi niya, "Online lang, magsusulat ka ta's isa-submit mo ta's babayaran ka." Sabi ko, "Wow!" 'Di ba? Siyempre kasi nung panahon namin, kapanahunan ko, 2007, 2009, hindi pa natin alam ano yung freelancing, 'di ba? So sabi ko, "Sige, susubukan ko 'yan." Sabi kong gano'n. So sabi ni Joyce Gumban, Asian parents, totoo, 'di ba? Do you agree, guys? 'Di ba may pressure sa atin, eh, 'di ba? May pressure sa atin. So, gano'n yung nangyari sa akin konti, 'di ba? So,
Sabi ko, "Sige, subukan ko yung freelancing," ano. So, nagsulat ako, pagkatapos habang nasa law school ako ta's, kumita naman ako. Parang third party lang, eh, kasi yung, kaibigan ko nagsusweldo sa akin, kumita ako. Ta's sabi ko, "Hala, nakakatuwa naman. Ang bilis lang pala kumita, magsusulat ka ta's bibigyan ka kaagad ng bayad." 'Di ba? So, parang nakilala ko na yung freelancing, yung concept ng freelancing nung time na yun. Pero hindi ko siya sineryoso kasi sabi ko, um, papaano ka kikita online? Papaano ka magkakaroon ng, lucrative career online? Parang, hey, it's impossible, 'di ba? So, hindi ako masyado naniwala, gano'n. So, anong ginawa ko, nag-apply ako ng trabaho sa Malaysia sa isang publishing company. So, fortunately, ako ay hinire as a junior editor kasi medyo nga, nagsusulat ako and then, and sa client marketing, executive. So, pumunta ako ng Malaysia. 'Di ba guys, 'pag gano'n-gano'n ako, eh. Confused kasi talaga ako, eh, kasi I'm still finding my path. Kasi hindi ko alam kung magiging, masunurin ba akong bata or hindi, 'di ba? So, I worked in Malaysia kasi sabi ko, ayan ako. So, sabi ko kasi hindi naman totoo yung freelancing, hindi ka na makikita diyan. But then again, after nun hindi ko na nagustuhan yung work, bumalik ako sa Philippines that same year. And then bumalik ako dun sa freelancing. Sabi ko sa friend ko, "Oh, may extra ka pa ba diyan? May extra ka pa bang mga gig diyan?" Sabi niya, "Oo, gawin mo 'to. Alam mo, gumawa ka ng Elance account." Guys, sinong nakakaalam ng Elance dito? Okay. Alam niyo ba ano yung Elance? Sa mga bata dito, ang Elance ay yan ang tinatawag na Upwork ngayon. Nung panahon namin, that is only Elance and Odesk. And then binili nila yon together, ginawa nilang Upwork. So yan yung tinatawag na Upwork ngayon. Alright, so gumawa ako ng Elance bago pa daw kasi nung time namin, eh. So gumawa daw ako ng Elance, kasi ang daming writers na kailangan. Okay, so bumalik ako sa freelancing ta's sabi ko, "Sige, susubukan ko nga 'to." Kasi kumita ako last time, eh. So, bumalik ako sa freelancing. And nung sinimulan ko na 'yun, I had a laser precision focus sa freelancing. And until now, guys, I never looked back. Nandito pa rin ako. Okay? So, mamaya makikita niyo bakit. So, in 2012, after no'n, nung focus ako sa freelancing, ang dami ng referrals, ang daming clients na pumasok. Kaya gumawa na ako ng agency ko, which is yung article and design. Kung nakikita niyo yung, sweater ko ngayon, 'yan yung company ko, yung agency ko, yung article and design. It was founded kasi nga nagsimula ako sa freelancing and sineryoso ko siya. And then hindi ko na kasi, kaya trabahuin yung mga trabaho kaya gumawa ako ng agency. Kaya nag-hire kami ng mga Filipinos. So 'yan. So 'yan yung first logo ng article and design. Eto na kasing logo niya ngayon, 'di ba? Yun yung isang logo nung ewan ko nakikita niyo, baka yung beer yung nakikita niyo diyan, eh, 'di ba? So 'yan yung first logo ng article and design. Okay. Then next is, 2014 since na-prove ko na kaya ko gumawa ng negosyo, so sinabi ko na sa parents ko, okay na ako. Hindi na ako magdodoktor, hindi na ako maglo-lawyer kasi meron na akong kita dito. So gumawa ako ulit ng isang negosyo, which is yung Discover Mount Apo. Yun yung tourism, business sa Philippines. Sino bang nakaakyat ng Mount Apo dito? Or sino ba yung mga mountain climbers dito? So, gumawa ako ng Discover Mount Apo sa lahat ng na-experience ko sa article and design, ginawa ko dun sa business na yun. Because I wanted to prove and I wanted to, show na there is a path or a career sa online and sa freelancing. And I was true. Okay, meron talaga. And then on and on and on, fast forward, ang dami na namin naging clients and etc. Yung isa kong client since 2016 is naging business partner ko na. Alright, so I was offered business sa London, isang agency din. So that was 2019. And eto ang pinakamaganda guys, since nagsimula lang ako ng freelancing, ang dami-dami ng nangyari, 'di ba? At ito ang pinakamaganda. Nung 2020, nung pandemic, 'di ba? Straight out of pandemic, naisipan namin gawin yung A&D, Article and Design Community, which is yun yung reason din ba't kami nagkakilala ni Roland. So, ginawa namin yung pandemic para matulungan natin, 'di ba? Yung mga kapwa natin Pilipino. So, ayun. So, ngayon, yung A&D community, nandiyan na rin sila Roland and nandiyan na yung mga katulad naming creators. Eto yung mga hangarin namin na tulungan namin kayo. So, my point being here, guys, is nagsimula lang ako sa freelancing. Okay? Bakit ko pina-preface itong journey ko? Kasi gusto ko sabihin sa inyo na if you really put your focus into it
and meron kayong strong why, may mangyayari sa inyo. Okay? Sa freelancing. 'Di ba, Roland? Hindi man ako naging Oo. doktor, 'di ba? Hindi man ako naging doktor, hindi man ako naging lawyer, pero sobrang saya ko kung saan ako ngayon. 'Di ba? Mm. Alright, so as I've said kanina, life is not always rainbows and butterflies. I struggled then, and the entrepreneurship, yung business, freelancing is a business, eh, 'di ba? Is of course it's very hard sa totoo lang. I'm not gonna sugarcoat it. Mahirap din siya. But I was so unsure then nga kung ano bang gagawin ko sa life ko. But meron din nung 2011, I almost gave up sa life ko kasi namatay yung nanay ko. So, ang dami ko ding struggles. Pero hindi ko na yan siya sinasali. What I'm trying to tell you is, if you really put your laser precision focus sa freelancing, may mararating ka talaga. Hindi man lang siya diretso, hindi siya linear. Pag ganun-ganun siya, pero may mararating ka. Di ba, Roland? Ayun. So, punot dulo ng lahat, guys, nagsimula lang ako sa anong meron ako. Wala akong magagandang mga computers before, wala akong mga Mac or etc. I only have this. Ito yung literal na laptop ko noon. Toshiba Celeron. Alam mo yan, Jurassic. Nakakahiya na dalhin sa Starbucks. Alam mo yung gano'n? So, nagsimula lang ako dyan. Okay? I owe it to this machine. Doon lang ako nagsimula. I just use what I have. Kasi marami tayo na sabi, hindi ako magsisimula sa freelancing or hindi ako magiging galing sa freelancing kasi ang pangit ng laptop ko. Okay? Mm. So, just use what you have right now. And of course, yung mga tao dito, sila Renee and Aldrin, sila yung nagpakilala sa akin sa freelancing. Yung kinukwento ko kanina. Alright. So, as a newbie then, Margaret, may mga struggles ka ba? Yes, of course. Especially sa pricing. Pricing my services. Hindi ako marunong nun eh. Okay? So, alam niyo anong pinagagawa ko? So, wala lang. Parang tingnan niyo yung negotiation ko, ang pangit. Yan yung exact email ko sa client ko. Because I was a newbie and clueless freelancer. Wala akong alam. So, sabi ko, ang aking rate is $5. Ang aking hourly rate, $5, sabi ko. Tapos, ang writing ko per 100 words is $1.25. Tapos, sinabi ko lang na ganun. If the project is a bulk project, I'm very much open for negotiation on rates. Tapos, wala na. Diba? Sobrang klaro, hindi ako marunong mag-negotiate before. Mm. Diba? So, newbie talaga. So, may mga newbie mistakes tayo eh. But then again, na-realize ko na, hey, if I wanted to last in this freelance game forever, I have to be equipped. I have to prepare myself. So, I did my research. I've done yung mga, tiningnan ko yung mga parang mga workers dun sa Elance noon, your Upwork. And nag-search ako sino yung mga freelancers. Alam mo yun, naghanap ako ng mga presyo ng mga native English speakers. Kasi sabi ko, no, I am not worth $5 lang. And yung value na binibigay ko is not worth $5. So I prepared myself and upskilled myself. Kaya ang nangyari is, as you can see, I don't know if you can see this one, marunong na ako mag-price eh. Okay, so I priced myself into 772 $50. That's actually 700, that's actually 800 plus kasi ang laki ng bawas ng ano eh, ng PayPal, 'di ba? So, pina-price ko na yung sarili ko ng mataas. Alam mo yung gano'n? Tapos ito, ang mga presyo ko na is hindi na bumababa ng $2,500. Mm. Okay? And anong pinakamaganda dito? Nakita niyo 'to, sunod-sunod na email? This is a recurring. Yung 772 is recurring. Okay? Guys, ako hindi ako mahilig magpakita talaga ng pera, but I'm just showing this to you right now para gusto ko yung mga nakikinig sa atin ngayon, yung hindi pa nakapagsimula sa freelancing or yung mga nagsisimula sa freelancing tapos alam mo yun, parang nagda-doubt kayo if there's a career out of this. Yes, there is. Okay? There is, but you have to put in the work. So, ayan. Ito yung sa kabila, ito yung PayPal, PayPal Philippines sa PayPal. PayPal ko sa Philippines. And ito sa Australia. Okay? So, ang point ko dun, guys, is from $5 na rate ko before, natuto na ako. Di ba, Roland? Natuto na ako. So, and yung nakita nyo kaninang 700 and 2,500 is monthly and recurring income in freelancing. Okay? Dalawang client pa lang yun. So, kung dalawang client pa lang, pag marunong ka sa freelancing, six-figure ka na kagad, Yeah. earner. Okay? When you convert it into Philippine money. Alright? So, Margaret, yes. may Yes? question pala ako. Mm, Para lang din sa concern ng ating mga attendees. mm. 'Di ba when you're struggling with the pricing, what is the time frame on which nasabi mo, I'm not worth
$5 lang. Kumbaga, ano yung parang turnaround time mo when you realize that? Mm. Yeah, that's true. Depende kasi yan, Roland, sa ano eh, sa skills nila. Hmm, Yung sa part ko kasi, I was a writer. Okay? mhm, So yung writing kasi mas madali mo siya ihihimay eh. 'Di ba? Mas hmm, madali mo pag-aralan ano talaga yung kailangan ng client. So ganito lang ang masasuggest ko in a generic way is paano mo malalaman yung turnaround ng pricing mo is ganito. Um, If ikaw as a freelancer kasi iisipin mo lagi na ang binebenta mo hindi services, okay? Ang binebenta mo ay results or value. For example, sino ba dito, website developer or UX designer ka? Okay, ang target market mo, say for example, construction company. Yung real construction company kasi mostly wala yan silang alam sa tech, 'di ba? And mm, hindi nila alam na napaka-importante na may maganda silang functional website for the clients to go there and to book. So ang as a website designer, ang binebenta mo dun is actually results. So, yes, kung kaya mo ibigay yung result na yon, actually, kahit hindi ka pa masyadong matagal, let's say 1 to 2 years ka pa lang sa freelancing, pero kung kayang-kaya mo ibibigay yung result sa client na yon, then it's a value-based pricing. yes. Okay? Mhm, So, magbe-base tayo sa kung gaano kaganda ng results ang ibibigay mo sa client. Kaya yes. mamaya papakita ko sa inyo paano kayo makakarating do'n. Okay? So, Okay. 'yun depende, Roland, eh, depende sa Mm, kanila. But sa akin lang as a writer mabilis ako no'n, eh. mm, Kasi, siguro kasi nagpa-practice kasi ako ng maigi mm, no'n. Kasi wala na akong I have nowhere to go, Roland, eh, hindi na ako puwede mm. maging doktor or lawyer, 'di ba? So, I have to make it. Mamaya i-aano na ako ng parents ko, eh, 'di ba? There's no plan. Papalayasin na ako, 'di ba? Gano'n. So may konting pressure sa akin, eh. Then Mm, sa inyo guys depende, okey? Depende 'yan, eh. Hindi ko masasabi, but mm, eto lang masasabi ko, 'pag alam niyo may result kayong mabibigay, then yes, ipa-package niyo siya properly. Kasi you're not selling services, you're selling results. yes. Alright? Okey ba Okay. 'yun, Roland? Yung kunwari, yung time frame mo ng ginawa yun, for example, after 6 months, doon mo ba siya Hmm. na-research na gano'n pala siya? Well, Or a yung month, a akin, year, or after gano'n? 3 months lang, eh. Kumbaga, Okay. after Oh, three good. months lang yung akin kasi writing nga yun, eh. Mm, Writing ta's nakita ko na kasi ano talaga yung kailangan ng client. So, what I did is parang I get into the minds of the client, ano ba mm. yung desire nila. So, Okey. in 3 months time lang talaga ni-research ko ng maayos yun, eh. So, it's Mm, possible in 3 months. Yung sa iba naman, siguro sa mga, graphic designers or UX designers, puwede niyong titingnan in 6 months to 12 months. yes. Titingnan niyo, hihimayin niyo yung sarili niyo kung yung client sophistication niyo ba, ibig sabihin yung skill niyo, plus yung ang pricing niyo is and then yung need ng client is pantay-pantay na ba. So, after Hmm, 6 months, 12 months, ang sina-suggest ko every 6 months mag-u-update kayo ng sarili niyo, yes. gano'n. Mm. Alright. So 'yun. Tignan nga natin sa sa ating mga audience kung gusto nilang nung nakita ko yung passive, recurring income na nandoon, parang gusto kong itanong dun sa mga attendees natin kung gusto rin nila nung gano'n, eh. Oo nga, eh. Gusto niyo ba Comment nga 'yun? sa comment niyo nga sa natin, sa chat box natin kung gusto niyo ng gano'n. Paki-comment nga yes. Ikaw, Sige. Roland, gusto mo ba 'yun? Um, tignan natin. Or mas malaki pa dun, eh, for sure. Hindi naman. Okey. Yes naman daw, sabi ni Yes. Joyce. Okey. Mm. Yeah. Alright. Sige, fast forward today, guys. Yun nga, tulad ng sinabi ko kanina. So, I made a decision. Fast forward today, eto na ako ngayon. So, hindi ako doktor, hindi ako lawyer, pero sobrang saya ko kasi na-meet ko sila Roland, sila Joff, and then eto na yung ginagawa ko ngayon. So, after a decade, I'm an owner of Article and Design, and then I'm an owner of Discoverment Apo. I'm also the head of client marketing ng Digidemands sa London. And of course, I'm a consultant then sa digital marketing. I also have a podcast. And of course, simple lang naman yung gusto ko sa buhay. Kape-kape lang at saka yung mga, alam mo yung pa-sunset-sunset lang. If you want to know more about me, guys, just go to margaretsulapas.com.au or connect with me sa LinkedIn or Facebook. Hanapin niyo lang ako. Alright? Ayun. So proceed ba tayo, Roland? Yes, Nag-yes sila, oh. Ang ang dami. daming nag-yes. Mm. Oo. Alright, so yun. Tapos, ang ginagawa namin is we're helping Filipinos through our podcast and community and collaborations tulad nito ng ginagawa natin kila Creative Nation.
Alright? So, at saka guys, sa podcast, sa season 4 ng podcast, Article and Design, please abangan nyo, may episode si Roland doon. Kung Ah, hindi nyo may pa alam yung drama ng buhay niya. gano'n? Oo, Wala. nandun. So, yeah. As I've said, if I did it, nagawa ko siya. And like any other freelancers, nakilala ko din, you can also do it. Okay? Sabi nyo yes, eh, diba? You can also do it. Kaya nyo. Okay? So tonight, I'll give you a starting point how to do it. So if you're ready, please, hashtag ready, comment below. Okay? So sabi ni Joyce, ano po ang podcast niyo? Ang podcast ko is Article and Design Podcast. Abangan Mm, niyo si Sir Roland, may episode siya doon. I think September first week, nandun yung episode niya. naku. Okay? So, yung question ko kanina is, why do you want to start freelancing? Ano ba yung mga sagot nila ha? Titingnan ko ng mabilis, Roland, ano? Sabi Sure. dito ni Arvs, I think it's more rewarding if you're giving out 100% efforts just to yourself rather than working for someone. Yes. Mm-mm. And Asian parents, etc. Oo, totoo. Ano pa ba? May mga reason ba sila why do they want to start? Parang sabi Ah, kanina, side hustle daw eh, diba? yes, may Mm-mm. nagsabi ng side hustle. Oo. Sige. So, Extra income. why do you want to start freelancing? So, bakit ko tinanong yun kanina? Bakit napaka-importante? Na tatanungin niyo yung sarili niyo, excuse me, bakit niyo gusto mag-start ng freelancing? Okay? Bakit? Kasi uso Margaret eh, di ba? Uso. Di ba? So, you have to have a reason. Okay? You have to have a reason why. Kasi bakit? You have, you need to have a strong why if you wanted to do this. Okay? Sabi ni Better J, ganda na yung sagot niya, to escape 8 hours working hours. Oo. So, you need to have a strong why. Bakit? Why you want to do freelancing, because this will serve as your compass throughout your journey. Kasi nakita niyo yung sinabi ko kanina, hindi siya madali. I will not sugarcoat it. Hindi siya madali. It will take some time. It will take a lot of effort talaga and hard work. Kaya napaka-importante may strong why ka. Kasi pag nag-give up ka na, or alam mo yun, nawawalan ka na ng gana, babalik ka sa reason mo, bakit ko ba gusto maging freelancer? Bakit ko ba gusto maging successful dito? Like in my case, guys, ano ba yung reason ko? Di ba? Kung nakikinig kayo sa story ko kanina, yung reason ko actually, bakit ko gusto maging freelancer is, I wanted to create my own path. I wanted to create something sa sarili ko. Kasi if magdo-doktor ako, well, doktor ako, susundin ko yung mga etc. etc. Kung lawyer ako, maglo-lawyer ako, susundin ko yung mga all the politics and bureaucracies out there. 'Di ba? So, I'm sorry. Ayun. So, I'm not saying na mali ang doctor and lawyer kasi ako, ang dami kong friends na doctor and lawyer din. Hindi yun mali. But what I'm trying to say is, ako kasi, yung strong why ko, gusto ko magkaroon ng sarili ko. I Yes. wanted to call something my own. 'Di ba? And I wanted to carve my own path. Hindi sa dahil sinabi ng parents ko, ito ang dapat kong gawin. Yes. So that is my strong why. Kaya kahit ano pa yung nangyari from 2011 until now, bumabalik ako doon. So guys, if you're ready, sabi nyo dito, hashtag ready, you need to create this. Ano yung why nyo? Okay? Bakit nyo gusto maging freelancer? Yan, Alright, sabi ni Joyce. sabi ni Ano, Ina, Ryan? to attain healthier work-life balance. Mm-mm. Puwede, puwede. Totoo. Mm-mm. Another one sabi ni Joyce is to start a career that I want, di yung gusto ng iba. Yun, hugot pa rin talaga siya hanggang ngayon. Pero Oo. alam naman natin, eh. Oo. Joyce, ano bang gusto ng parents mo sa'yo? Baka pareho tayo, ha, gusto nila maging doktor. Yeah. Yun nga. Okay. So, yeah, you need to have a strong why. Okay, guys? So, if wala pa kayong strong why, bakit nyo gusto, isulat nyo na siya. Isulat nyo. Tapos, ilagay nyo talaga siya sa heart nyo. Kasi, yun yung mag-remind sa inyo pag nahihirapan kayo sa freelancing. All right. So without any further ado, so in this webinar, ang haba ng intro, Roland, ano? In this webinar, you are going to learn intro to freelancing, backward chaining model, paano natin siya gagamitin, and then 3 components on how to start your freelancing. Kinondense ko, paano kayo magsimula, and the number 1 reason why most freelancers fail na iiwasan nyo. Okay? So let's start.
most of you alam, I know na medyo may alam na kayo sa freelancing eh. Pero back to back lang tayo sa basics, no? Freelancing 101 tayo. So ano ba ang freelancing? So freelancing is essentially a freelance job is where a person works for themselves. Okay? Rather than for a company. So kaya ko sinasabi kanina, yung freelancing is business mo din siya. Kasi ikaw yung own boss mo. So, may other freelancing jobs naman na pwede kang i-hire as an independent contractor on a contract basis. Depende yun sa'yo. Okay? But still self-employed ka. Hindi ka employed sa kanila. So that is from flex jobs, sabi sa definition. So ano ba yung freelancer? So basically, you are an independent contractor or a self-employed person. Kaya nga, when you're a freelancer, meron ka rin sarili mong tax and registrations and etc. as a self-employed person. And hindi ka necessarily committed sa isang particular employer long term. Pwede kasing per project base lang yung kukunin mo or for 12 months, 24 months, or even for some, 3 months lang. Or yung yung iba one-off projects lang kinukuha nila. Okay? So, is is this a get rich quick scheme, Margaret, pag nag-freelancing ba? Who? No. Okay, no, hindi siya. Hindi siya ganun kabilis. Okay? Bakit? Because this will need your input, hard work, and investment to yourself. Kung nakita niyo kanina yung sample ko, from $5, nakapag-up na ako ito, $25 to $50 sa article writing ko. Kasi bakit? I put in a lot of work in those span of time. Ang dami kong ginawa talaga. Ang dami kong pinag-aralan. And nag-invest ako sa mga softwares. Alright? Nag-invest ako sa mga softwares ko. Ano yung natitirang fund ko sa aking pagme-medicine or law school, binili ko ng softwares. Alright? Sabihin natin ngayon, for example, nag-subscribe kayo sa Adobe. Di ba? So, no, hindi siya get rich quick scheme, but if you put in the work, pwede siya talaga kasing kumita ng malaki. Okay? Investment. Oo, may investment kasi both time, sir, and money din eh, sa totoo lang. Kasi time is also money eh, di ba? Yes. So, who can do freelancing, Margaret? Ay, yung mga ano lang ba? Yung mga unemployed? Actually, anyone who made a decision to be one. Okay? Anybody who can do freelancing. Kahit may experience ka or wala kang experience or kahit may full-time job ka. Kaya nga yung tinatawag nyo kaninang side hustle, you can also do freelancing. Like in my case, I started nung nasa law school ako eh. 'Di ba? I'm studying law school sa gabi and then sa umaga nag-freelance ako. Nagsusulat ako. So, do I need to be an expert or have an experience? To be honest, guys, ano ba yung tinapos ko kanina? I'm a biology graduate. 'Di ba? I'm a preparatory for medicine. Ano bang kinalaman ko sa freelancing? Wala. Wala. I'm not an expert. No. Hindi mo kailangan maging expert. But you just need to know something at least or good enough to meet the client's expectations. Okay? And plus, you are willing to develop your skills along the way. Yun ang napaka-importante dun eh. More than the skill eh. Yung ano mo, yung perseverance mo. So no, hindi mo kailangan maging expert bago magsimula ng freelancing. Pero yung iba naman is expert na sila kasi, may alam na sila, then nag-freelancing lang sila. May mga ganong ano eh, may mga ganong cases din. Mm. Para palang So, pag-ibig yan, no? hmm? Para palang pag-ibig yan. Hindi mo kailangan perfect. Oo, sir. Hindi kailangan. Mm. Yeah. What if I don't have a skill? Sabi nila, Margaret, gusto ko talaga mag-freelancing. Gusto ko yung mga ganyan. Pero wala akong skill. Paano? Okay, first, sasabihin ko sa inyo, pumunta kayo sa Creative Nation Academy. Nagtuturo sila ng mga skills, di ba? Meron silang mga ano yan, UX designer, etc. So, pwede doon. Or kung wala pa kayong idea, ang gagawin nyo guys is you find your strength. Okay? You find your strength. And when you feel the strongest, ano ba? Feeling mo nandun ka sa graphic design? Feeling mo nandun ka sa website? Feeling mo natutuwa ka every time nakikita mo si Roland nagpapakita ng mga 3D designs? Or masaya ka sa Canva, yung mga ganon? So, you find your strength and when you feel the strongest, and then work out on it. Okay? Or katulad kayo sa akin na gusto ko ng writing, gusto ko ng mga marketing plans. 'Di ba? And isipin niyo din kung wala kayong gano'n, isipin niyo na, ano ba yung sarili mo, ano yung gusto mong matutunan? Kasi lahat ngayon guys, ang daming resources. So, what you think you want to learn? So, do'n ka magsimula. Okay? So, kung hindi niyo talaga alam paano gawin 'yun, meron akong ginawang video na maiksi lang, how to discover your true skills
or how to choose a profitable skill to offer, I think nandun sa YouTube channel namin, sa Article and Design. So, step by step, doon tuturuan ko kayo paano nyo ma-discover yung mga skills nyo talaga. Okay? So, yes, even if you don't have a skill, guys, you can still start freelancing. All right? So, okay na ba tayo? Klaro na ano yung freelancing? May mga questions kayo, just let me know in the comments. Magbabasa tayo ng konting ano sinabi nila Roland, ano? Mm, Discipline and budgeting your own timeline. Oo. yes. Investments rin para sa skills. Yes, totoo. Yes. Yes. So, yeah, let me know if klaro ano ang freelancing, and then we can move forward sa model na ituturo ko sa inyo. Bakit napaka-importante and napaka-effective niya if gusto niyo talaga maging successful sa freelancing career niyo. So, ano yung tinatawag nating backward chaining model? Uy, Margaret, strong word, backward chaining model. Ano ibig sabihin yan? No. Backward chaining model, guys, is actually a mental models. Okay? Sa psychology, it's a mental model na tinatawag. So, it means you work backward from your goal. Okay? Ganun lang. So, para lang siyang, for example, sa mga sa tech, ang ginagawa nila is, um, titingnan nila yung naging parang bug, tapos tine-trace nila backward, 'di ba? Excuse me, para nalaman nila saan galing 'yon. Tama ba, Roland? Ganun ba? Yes, oo. Lalo na kapag 'Di may mga ba? bagong features kayo na gustong ilagay or Mm. nakita niyo yung menu dun pala dapat nakalagay, Mm. paano kaya gagawin yun? Mm. Exactly. Gano'n. So, yun yung backward chaining model is a mental model. So, backwards tayo. So, lagi ko 'tong tinuturo sa mga estudyante ko kasi sabi ko, ganito ang gagawin niyo if may gusto kayong ma-achieve. You reverse engineer your goals. Okay? Ano ibig sabihin nun? So, yung backward chaining model is paatras ka eh. Nagsimula ka dito sa naging resulta, paano dumating doon? So, ganun din ang gagawin natin sa freelancing nyo. Reverse engineer your goals. So, if you wanted to be a successful freelancer, ganito ang gagawin mo. If you figure out mo na or if you visualize mo yung future you, okay? Ano ba yung gusto ko maging? Gusto ko maging freelancer or UX designer na kumikita ng $3,000 to $5,000 a month or per project. Okay? So, yun yung future you mo. And gusto ko, sobrang galing na ako sa ganito, sa ganyan, ganyan. So, ilalagay mo siya, visualize mo na siya eh. Nakikita mo na yung sarili mo eh. Hmm, So, gagamitin natin yung reverse engineer your goals, nandito ka ngayon, yung yellow circle. Ito yung current mo. Sabihin natin, hindi mo pa na-achieve yun eh. So, ang gagawin mo as a person, iba-iba kasi tayo, di ba, ng discipline. So, hindi ko masasabi anong dapat mong gawin. But generally, ganito ang gagawin mo. If you wanted to achieve this future you, yung current you mo is a self-audit mo. I-check mo. Okay? I-check mo saan ba yung baseline ko. Andito ka ba sa zero knowledge? Andito ka ba sa interested lang pero pahapyaw-hapyaw? Or nandito ka na ba sa discipline? Kailangan na lang talaga ng momentum. Okay? So you self-audit your current you. Nasaan ka ngayon? Then ang gagawin mo, in order for you to reach that step, kaya nilagyan natin ng ladder kasi sinabi ko nga kanina, hindi siya naman ganun ka-swift. Medyo may pagdadaanan ka. 'Di ba? So kung mahina yung ano mo, lower extremities mo, mahihirapan ka. 'Di ba? So, yung current you mo, paano siya makakarating sa future you mo, backwards tayo. Ano yung phase 1? Ano yung phase 2, phase 3, phase 4? Ano yung kailangan kong gawin? So, for example, gusto ko maging magaling na UX designer. So, paano maging magaling na UX designer, Roland? So, kailangan ko siguro muna pag-aralan yung design. Ano, saan ba akong discipline magsa-start? Kailangan ko ba pag-aralan first yung next is, ano ba, magfo-focus ba ako sa parang Adobe, ano ba yung ginagawa? Adobe Adobe Premiere XD, o mm. XD, ganun. Adobe User XD ba research, ako? Oo. typing, mga gano'n. 'Di ba? Or Figma ba ang gagamitin ko? Yung Mm. mga gano'n-gano'n. So, hihimayin mo siya, eh. Okey? Papaano ka magiging gano'n na magaling na UX designer? Ile-lay down mo dahan-dahan ano ang kailangan mong gawin. Alright. So guys, hindi lang to 4 steps. It could be 8, 10, 20, hindi ko alam. Depende sa gusto niyong marating. And of course, yung iba, repeatable siya. Pwede kasing pabalik-balik ka. So pabalik-balik ka dun sa UX design na kurso ni Roland kasi nga hindi mo pa masyado makuha. So uulit-ulitin mo siya. And
CAD, yung kurso ni Rollin is puwede mong ulitin, 'di ba? mm, So, babalik ka dun. So, sabihin natin nasa step 2 yun. So, balik ka muna kasi hindi mo pa na-reach yun. Alright? So, does it make sense, guys? So, yung pag-approach natin sa gusto nating marating sa freelancing career natin, if i-visualize na natin kaagad ano yung gusto natin. And then, step by step, hihimayin niyo, isusulat niyo, paano ko ba mararating 'to? Sa anong estado ko ngayon? Alright? So, ganun lang. Sana na-explain ko ng maayos yung backward chaining model or tinatawag natin reverse engineer your goals. it's very So, yun. clear, very Yep. clear. Napaka-importante nun talaga, guys, please. Para lang siyang ano, eh, in parang layman's term, Roland, parang siyang tinatawag na parang vision board ba yun? A vision Oo, board no? para, Mm, mm. um, para malaman parang ano ka lang, parang visually ginagawa mo na, ano kaya yung puwede kong maging possible future. And natuwa ako dun sa binanggit mo regarding dun sa puwede kayo mag-repeat. Sa Mm, totoo lang, mm. kasi medyo ano tayo, na-confine tayo sa traditional school system na which 'di ba nakakahiya kapag kunyari nag-repeat ka ng grade 2, grade 5, grade 7, mga Ah, gano'n, 'di ba? Sa ah. totoo lang sa real life, puwede ka naman talagang mag-repeat. Mm. Ang importante lang dun is you come back stronger than before, Yeah. 'di ba? Yeah, Mm. sige. Yes. Ikaw na, Nice, Margaret. oo. Para siyang ano, eh, para siyang the comeback is greater than the bigger than the setback daw, eh, 'di ba? Yes, Parang gano'n, oo. Yeah, oo guys, sabi ko nga kanina hindi siya linear, yung growth or journey niyo, hindi siya linear. 'Pag gano'n-gano'n siya, oh, zigzag siya, eh, mm. gano'n. So, may bell curve siya kumbaga kung mahilig kayo sa mga stats, gano'n. So, ang challenge ko ngayon sa inyo is you do this now. If hindi niyo man ilagay dito sa comment, please i-comment niyo lang actually mas maganda. You write your future self, what type of freelancer you want to become. Parang gano'n. So like Joyce, ano bang gusto mo maging? Ina, sila Better J, etc. Yes. Isulat niyo, 'di ba? Ano, I wanted to become a UX designer earning 3,000 a month, dollars a month. I wanted to be a brand identity designer, earning, sabihin natin na at least 1,000 per project. Gano'n. So, i-visualize mo, eh. It has to be specific. Hindi siya parang vague. Specific siya dapat. Okay? Para realistic siya. Parang naalala Alright? ko yung SMART, 'di ba may SMART model? Smart. Mm, Smart goals. mm. Oo. Parang ano, specific, measurable, et cetera, et Attainable. cetera. Oo. Ayun. So, sabi ni Aisha, RV, parang maganda yung sinabi niya, oh. Mm. Kaya i-flash Mm. ko sa ating ano, screen. Sige. 'Yan. Mm. Only needing to work 3 weeks out of a month, taking 1 week mini vacations every month. Wow, that's the 'Di goal. ba? Oh, that's a Oo, goal. Actually goal exactly na that. 'yan, eh. Oh, goal na Oo, 'yan. I-claim niyo oo, na 'yan, goal 'yan, goal. oo. Yes, yes. Alam mo, Aisha, ang pinakagusto ko sa sinabi mo, napaka-specific. Okay? Mm. 1 week mini vacations every month. Specific talaga anong gusto niyo mangyari, eh, 'di ba, RV? Oo. Yes, yes. Oh, if you visualize that, Aisha, yun yung steps na ifo-follow mo, eh. So, Mm. you lay down the steps papaano mo mararating 'yan. Okay? You laid it down. Papaano ko ba magiging 3 weeks lang ako, then 1 month vacation na, parang gano'n or pahinga na. Okay? Yeah. So you laid it down into steps. So yeah, moving on, three components on how to start. Ito na. So yung mga walang idea sa freelancing, ito, I'll give you a condensed version paano magsisimula para hindi kayo ma-overwhelmed. Or yung mga nag-freelancing na ngayon, you can actually counter-check anong ginagawang nyo ngayon with these components. Okay? So, tatlo lang. Papasimplihan lang natin para hindi mo overwhelmed, eh. Kasi sa Mm. totoo lang guys, there's a lot of moving parts sa freelancing, sa totoo lang. There's a lot of moving parts. Marami kang gagawin din, eh. Kasi bakit? You are your own boss right now. Ikaw nang ang business mismo. Marami ka nang gagawin diyan, eh. Okay? But etong three components na ipapakita ko sa inyo ngayon is napaka-importante na simula pa lang yung foundation niyo sa three components na 'to is maganda. Okay? Kasi bakit? You can just tweak it along 'pag marunong ka na sa fundamentals. Kasi ganito, ang fundamentals hindi siya bumabago, eh, pero yung tactics mo, puwede mo siyang bagu-baguhin. Alright? So, guys, three components on how to start. Dapat alam niyo na yung zone of genius niyo,
Number two is ideal client, or yung mga tinatawag nilang client avatars or etc. And of course, three is plan of attack. Ano yung plan of attack nyo? Okay? So I repeat, zone of genius, ideal client, and plan of attack. Okay? Tuturuan ko kayo isa-isa pa paano to. So zone of genius, eto lang yung tinatawag natin na ano yung ma-offer mo as a freelancer. Okay? Ano yung skills mo, kumbaga. Alright? So, eto, we will tap into hard skills muna, guys, ha? Ang pag-uusapan natin dito. Hard skills. When I say hard skills, like literally, anong skill mo? Like ako, I'm an SEO writer. I'm a digital marketer. Like, yung iba dito, sige, let's say you're a brand designer. You're UX designer or UI, website developer, graphic designer. Yung mga ganon. O community manager, etc. So, ano yung zone of genius nyo? Diba? Like, RB, ano yung zone of genius mo? 'Di ba? Hmm, Dami, 'di ba? niche market mo. Kumbaga parang, hmm, teka, teka. Yeah. Ayan, sige Mm. go. Exactly. So gano'n, dapat alam mo yung zone of genius. Bakit mo tinatawag na genius, Margaret? So kailangan ba genius ako? Well, nasa sa'yo, eh, lahat naman tayo, eh, we are our own genius, 'di ba? Bakit ko tinatawag 'to? Kasi bakit? Yung zone of genius na minimean ko is should be something unique sa'yo. Something that is your unfair advantage. Yun yung competitive edge mo towards or amongst other freelancers. So, pag hinahanap natin yung hard skills or skills mo, we have to consider it is profitable. Okay? Kasi bakit guys? Hindi lahat ng skills natin pwedeng profitable eh. Yung sustainable. Okay? Hindi siya ganun. So, kaya may tinuturo ako lagi na sweet spot. Ano ba yung sweet spot? Okay? Tatawa si Roland eh, oh. Alam ko Mm. iniisip yan eh. So, ano ba Hindi, yung nagulat sweet kasi ako, spot? eh. Ano ba yung tinatawag nating sweet spot? So, sabi ko kanina, yung skills mo as a freelancer should be profitable. So, ganito ang tinatawag nating sweet spot. Sweet spot is yung blue ha, yung nasa gitna. Hmm, So, sa kabila, yung isang ingredient ng sweet spot mo is skills that you really love to do or to develop. Ano ba yung gustong-gusto mong gawin? Diba? Sabihin natin, mahilig ka talaga gumawa ng mga branding. So, sa graphic design, gustong-gusto mo yung, brand mo yung sabihin natin ng mga any other commodities or mga personalities, binabrand mo. Diba? Mga ganun, mga athletes, etc. So, yun yung gusto mo. So, nandito ka sa graphic design, sabihin na lang natin, and then skills that you really love to do, yun. And gusto mo siya i-develop. So, yan yung isang phase ng sweet spot mo. Yung kabila natin, yung nasa green, yun yung clients are willing to pay for. hmm. Okay? May babayad ba sa akin, Margaret, pag gagawa ko ng branding? Yes, oo, meron guys, sa totoo lang. Daming kailangan ng branding and mga rebranding. So, yes, there are clients that are willing to pay for dun sa skill na gusto mong gawin. So, pag yung dalawa na yun is, alam mo yun, nag-intersect yung skills mo and then yung kayang bayaran ng client or pwedeng bayaran ng client, ang nasa gitna nun is yun yung profitable skill to offer mo or yung sweet spot mo. So, yun ang tinatawag na, sabihin natin, is brand identity designer ka. Okay? Kasi ang skill mo is graphic design and ang clients willing sila magbayad sa mga branding. Okay? They're willing to pay for creating a branding sa kanila, brand identity. So, ikaw na ngayon ay isang brand identity designer. Alright? So, that is your sweet spot. So, that is your zone of genius. Unique siya sa'yo, at least in your own terms. And then, sa client is may desire sila, may need sila sa ganon. Alright? Makes sense? Ano yung zone of genius natin? Alright. Okay, second na to. So, zone of genius yung first. Second is ideal client. Okay. So, meron kang sinabi ko na kanina, 'di ba, yung parang yung clients na willing to pay for. So, yung ano kasi, yung brand identity or branding design, hindi pa natin sinabi ano exactly yung client mo doon, 'di ba? Sinabi lang natin na clients kailangan nila ng branding. But dito sa ideal client, kailangan natin talaga ng market segmentation. Anong ibig ko sabihin? Yung tinatawag nila na niche
Or Mm, sa American, niche ba tawag yan? Niche. Diba? However you say it, niche or niche. Diba? mm, So, yung ideal client mo, kailangan mo siyang ini-niche down. Alright? Who do you want to work with? Sabi natin kanina, branding ang gusto mo. Margaret, gusto ko ng mga, parang gusto ko yung mga physical, mga fitness. Okay? O sige, kaya mo pa ba i-niche down yon sa isang mas mababa na marketing segment? So ano pa ba yung fitness na segment? Pilates. Okay? mm, Kaya ko pa bang pababaan yun, Margaret? Ano? Female. Okay? So, female Pilates coaches na ngayon yung naging ideal client mo. Kasi nag-niche down tayo ng konti. Alright? Kasi bakit guys? Bakit tayo mag-niche down? Kasi, um, kasi hindi ba Margaret, pag sobrang niche down ka, wala ka nang makukuhang client? Parang mm, napaka-narrow down mo na? Well, kaya ko nga sinabi kanina na iche-check nyo kung willing ba yung client magbayad do'n. But ang importante kasi sa niching down guys, is ikaw mismo is mas makikita mo kasi ng maayos ano yung kailangan ng client mo. Mapag-aaralan mo ng maayos kasi sabi ko kanina, you sell results, not services. Ano bang puwede mong magawa sa mga female Pilates coaches as a brand identity designer? Ang dami, 'di ba? I-branding mo ng maayos yung kanyang ano, yung kanyang coaching. Lalo na ngayon mga, work from home, 'di ba? Ang daming gusto maging active na raw, eh, kasi nagkakaroon na daw ng ano, tumataba na raw, 'di ba? Pagagalitan tayo ng ano niyan, yung ad kay Bello, 'di ba? Alam niyo ba yun? aray. Mm. Aray ko nga din, sir, eh. So, gano'n. So, ideal client, hindi lang, kung kaya niyo guys na in market segment pa ng maayos, specialize pa natin, pababaan pa natin, gawin natin. Pero sabi nung iba, Roland, ito yung problema nila, eh. "Margaret, Mm, ang hirap naman, mag-niche down ako kaagad." O sige, kung hindi ka makapag-niche down kaagad, ang sina-suggest ko, choose 3 niches na parang feeling mo gusto mong gawin or mm, gusto mong katrabaho. Choose 3 niches. Kunwari, fitness or yung isa, mga digital agency or yung isa mga politicians, 'di ba? It's up to you, mm. 'di Or ba? real estate. Or real estate, Mm, exactly. Ayun, malakas so yun. pumili ka dun, but ang end goal niyan guys is may isa ka dun, isa or dalawa na magiging specialization later on. Alright? Parang persona Gano'n. yan 'no? Ano? Parang persona. Oo, exactly. Para siyang, Mm, ideal client persona or yung tinatawag na client avatar, gano'n. yes. So, sa mga freelancers importante 'yun. Parang 'yun yung ideal client mo. Sino ba yung gusto mong katrabaho, 'di ba? Sino ba Mm, yung parang ano ba yung mga klase ng clients na gusto mong bigyan ng results? mm, Ayun. So, yung example ko dito is, nag-segment pa tayo ng maayos, female Pilates coaches. So, isa akong brand identity designer ng mga female Pilates coaches. Gano'n. Okay? So, we will put together yung dalawa. So, first is yung zone of genius mo, and then next is yung ideal client mo. So, may tinatawag kaming SPY, okay, sa article and design. So, tinuturo ko to, kailangan nyo gawin yung SPY nyo. Margaret, ano ba to? Baka may espionage na mangyayari, ha? Magsispiya ba kami? No. Spy lang siya para madali nating maalala, no? Ma-memorize natin. So, yung spy nyo is basically, yun yung combination ng dalawa kanina. Yung zone of genius nyo and ideal client. So, yung spy nyo is super clients, yung S. Bakit ginagamit natin super? Kasi like sa article and design, tawag natin super freelancers. Sa Creative Nation, ang tawag natin super creatives. Diba? mm, Ayan. So, super, yung S, super client. Sino yung ideal client mo? Then next is pain. Ano yung problema kanina sa sweet spot na kaya mong isolve? Branding, di ba? Brand identity. And yung solution mo, of course, you're a brand identity designer. Kaya mong isolve yung branding problem niya. So, in a parang freelancers world, ganito siya. So, female Pilates coaches yung client. And then, yung problema is wala silang branding or weak ang branding nila. And wala din silang maayos na logo na nagre-reflect kung ano sila. And mm. yung solution mo, as isang napakagaling na freelancer, is you are a brand identity designer. Okay? Ayan. So, understood na yung zone of genius and ideal client natin.
So, bibigyan ko lang kayo ng samples ng mga spy, ano, para mas makapag-work around pa kayo. So, spy, for example, yung super clients na pinili mo is small vegan restaurants. Kasi usong-uso na yung mga, ano ngayon, Roland, di ba? Yung medyo, ano na sila sa mga kinakain nila. Healthy. Ganun. Mm-mm. Then, yung Healthful. pain na gusto mong problema nila is hindi nila alam paano i-brand yun na magiging healthy siya. Yung, Mm. ano nila, mga restaurants nila. And then, of course, ikaw ay isang login brand identity designer. Isa namang example is female fitness coaches, yung sinabi ko kanina, or mga Pilates coaches, wala silang time to actually post social media. So, ikaw, napakagaling mo si Canva and etc. Sa Adobe Photoshop. So, you're a social media manager. Pwede mong gawin yon. Okay? And of course, ito yung parang napakauso ngayon. Maraming mga mindset coaches. Diba? Busy sila. Sa totoo lang, walang nagmamanage ng mga Facebook page nila. So, kailangan nila ng mga virtual assistant. Mm. Alright? So, ganun lang kadali yung spy. Super client, pain or problem na sinasolve mo, and ano yung solution mo dun sa problema na yun. Alright? So, ganun. And eto yung meat and potatoes talaga ng freelancing, Roland, eh, yung plan of Mm. attack mo. Kasi ang daming may talented na mga freelancers, pero dito nadadali. Walang Execution. kliyente. Yung execution. Di Yes. ba? Oo. Wala kang plan of attack. So, nandito yung meat and potatoes talaga natin, guys. Kasi yung ating mga hard skills, we can always improve that one eh. Okay? Pero eto, dito ka napapansin na nag-give up yung mga freelancers. Pero don't fret. Kasi bakit? No. Kung nahihirapan kayo, hihimayin nyo lang siya ng isa-isa lang. Bit by bit lang. Okay, so ano yung plan of attack natin? Yung last component natin ng freelancing. So, 5 P's, 1 C. 5 P's, 1 C lang. So, ano yung 5 P's? Portfolio, pricing, platform, yung i-explain ko mamaya, no? Pitch or elevator pitch, kung familiar kayo. Perfect circle or community, tulad nito. And of course, yung 1C natin is yung client. Okay? Ano yung client acquisition strategy mo? So, dun na din pumapasok yung mga soft skills mo, yung mga mindset mo na, kaya ko ba talaga to, Roland? Or hindi, mapupush ko ba, masisend ko pa yung email sa client na to? Or Mm. kita mo kanina, Roland, yung email ko sa client nung nag-uumpisa ako, ang pangit, di ba? Sabi ko lang ganun. Tapos, yun lang. Hindi pa ako marunong nun eh. Kasi, Mm. eto yung mga marketing strategies mo. Okay? So, dito talaga guys, dito, magkakaroon na ng magkakaroon na ng laglagan ng mga freelancers. Pero pag aayusin natin 'to ng maayos, hindi kayo matatalo sa battle. So let's try. Portfolio or website. Kung nakikinig kayo sa Creative Nation, pag pinapakinggan nyo sila, tinuturo to nila Roland eh. I think meron kayong how to create a portfolio, Roland, di ba? Mm. Yes. Oo. Meron. Mm. Available pa So, siya. yeah. Oo. So, if hindi kayo marunong or wala pa kayong portfolio ngayon, guys, panuorin nyo yun and gumawa kayo. Kasi bakit? Freelancer ka, wala kang online presence. Paano ka makikita ng client? And lalo na ngayon, like ako, guys, I'm hiring din, diba? I'm hiring freelancers and mga outsource employees namin. Ang ginagawa ko na, guys, actually, hindi ko na tinitingnan yung resume. Sinesearch ko sila Mm. online. Okay? Tinitingnan ko yung Facebook ba nila or whatever na mga mga Instagram account nila or LinkedIn nila. So, napaka-importante na meron tayong solid online presence. So, say for example, you're a brand identity designer. Ano mga pwede mong gawin? Gumawa ka ng andyan si Joff. Hi, Joff! Ay, Yung joke. yung common denominator namin ni Roland. Oo. Hi, Mm. Joff! Mm. So, guys, create a social media account. Either pumili ka, Facebook ba, IG ba, or LinkedIn. Okay? Pumili ka, gumawa ka ng ganun. Kahit isa lang, gumawa ka. The next is, gumawa ka ng mga series of posts mo or mga portfolio mo. Let's say, for example, yung sample ko is brand identity designer ka. Gumawa ka ng mga parang challenges na mga ginawa mo. For example, ginawan mo ng branding si Roland as a person. Okay? O Concept ginawan mo ng design. branding, di ba? Mm-mm. Mm. ng mga parang branding yung mga favorite athletes mo or favorite Yes. food mo, ni-repackage mo. Okay? Mm. Gumawa-gawa ka nun. So, ilagay mo dun sa social account mo. Ipakita mo yung kaya mong gawin. Alright? Hindi necessary na may client ka na. Ipakita mo lang muna. Ang kagandahan ngayon, guys, sa freelancers, pwede lang kasi nating ipakita yung mga ginagawa natin kahit hindi pa yun para sa client eh.
'di ba? Mm. And at the same time, nagpa-practice tayo, 'di ba? Mm. So, create a series of posts or portfolio mo. Ipakita mo do'n na puwedeng carousel or kahit ano ang gusto mo. And eto ang lagi kong sinasabi, kung kaya niyo na, gumawa kayo ng website niyo. Okay? Kahit one page lang, gumawa kayo. And kasi bakit? Anong ibig sabihin ng, "Margaret, okay lang naman walang website." Yes, okay lang naman. Pero you Mm. have to aim for this. Kasi bakit? Eto, sa mga hiring managers na tulad ko, 'pag nakikita namin yung mga tao may website, parang mas na na i-envision namin na professional freelancer talaga 'to. So, Yes. alam niya yung ginagawa niya and she or he is willing to put in the work kasi trabaho niya 'to, business niya 'to. Okay? Yes. So you have to aim for this if kaya nyo lang naman. And if you can't create a website yet, I understand there will be a lot of factors kasi nga you need to spend some money on it as well. But if you can't, I suggest tulad ng sabi ni Joyce, gumawa kayo ng ang portfolio sa Behance nyo. Okay? Behance, Dribble, Instagram, LinkedIn, kung saan. Pwede kayong gumawa na ng portfolio kung saan-saan ngayon, di ba? So, yeah, if hindi kaya ng website, guys, gumawa tayo ng portfolio natin. And eto, I will get a hit on this kasi maraming ganito. You avoid this, alright? Ako, I'm very strong sa stand ko na ganito. You avoid this kasi it's either you give it all or nothing. Alright? Mm. Okay? It's either you give it all or nothing. Puwedeng ganito yung margaret@wix.com pero ano muna, tawag nito, practice muna. Wag na lang Mm. muna i-send sa client, 'di ba? Pero kung ano na, kung kaya naman bilhin yung domain, bilhin na, okey? Para mas ano, mas professional tayo. Ako guys, I know I will get a lot of hate on this kasi maraming gumagawa nito and nagtuturo nito, pero ako lang talaga sa akin, if you wanted to look really professional, avoid this. Okay? Mm. Akin lang 'yan. Okay? Akin lang 'yan talaga. You can disagree on me. Mm. Alright? So, just a tip lang, kung hindi kaya talaga kayo marunong, wala kayong idea anong gagawin, you, find some great freelancers na kilala niyo na. For Mm. example, si Joff Ayo, magaling na brand identity designer, 'di ba? Yes. So, 'di ba? So, tingnan niyo yung profile ni Joff, ano ba yung ginagawa niya? Papaano ba siya nagpo-post ng ano niya, samples niya? Okay? Wag niyo siya kopyahin, okay? But just take an inspiration from it. Yes. Okay? So, gano'n. That's fine kasi lahat naman tayo ano, mga freelancers dito. So, take inspiration from each other. Kung wala talaga kayong idea, hanapin niyo sino yung mga gusto niyong freelancers, tingnan niyo papaano nila ginagawa yung mga portfolio nila. Alright? Mm. Okay. Dagdag ko lang, Margaret, yung ano, Mm. dun sa mga points na nilagay mo dun sa your online presence. Hmm. Kapag ginawa niyo 'yan, be consistent, okay? So, gawin niyo siya. Kung gusto niyang gawin everyday, mag-post kayo, makita niyo yung mga gawa niyo, para kasi maging recurring yung impact ninyo. Alam niyo yung yung kapag hindi siya sunod-sunod, tapos nagpahinga ka, parang makakalimutan ka uli ng mga tao, Mm. gawin niyo siyang ano, consistent. Oo. Yeah. Totoo. Oo, kasi yun nga sabi ko kanina, it's all or nothing, eh. So, if Mm. hindi niyo siya gagawing consistent, parang nilagay lang nila yung social media account nila, Roland, ta's wala namang update, 'di ba? Mm. Sabihin nung kaya, tamad naman pala 'to, eh, 'di ba? Yeah. Oo, tama yun, be consistent. Oo, tama yung Yes. sinabi ni ano, ni Roland, guys. Please, please, i-follow niyo yun. So, May may question dito si Joy, sabi niya, ano hmm, po daw ang ma-suggest natin, saan mas magandang gumawa ng website? hmm, Ayan. Roland, sagutin mo, kakagawa mo lang ng website, 'di ba? Di ako ano, ako kasi, matagal na yung website namin and, naka-host na 'yan. Ako, ang ginagamit ko dun is, ano, WordPress. Hmm, WordPress ako, eh. Sa hmm, totoo lang, na-inlove uli ako sa WordPress after ano siya, may love and hate relationship kami kasi ng ano, ako kasi traditional coder kasi ako dati nung panahon pa ng mga COBOL days tsaka ng mga hmm. yung mga luma pang programming Naghahalata language. yung edad, eh, 'no? Oo. Meron akong love and hate relationship sa ano, sa coding. Kaya nga nung nakita ko lang yung WordPress, sabi ko, "Subukan ko kaya." Alam niyo, sa totoo lang, ngayon na-imagine ko siya, after spending 3 days of my life na gano'n lang ginagawa ko, ngayon ko na-appreciate na gano'n pala siya ka-ano, kaganda, Oo, sa totoo lang. mm. Okey. Yeah, Sharing totoo. lang.
Ako ano, I also use WordPress din, Roland. Oo, kasi Mm. bakit napakaganda niya kasi we're doing SEO, 'di ba? So, Yes, napakaganda niya sa agree. WordPress talaga yung, sa SEO writing namin. So, ang masa-suggest ko din ano, Joyce, yung WordPress kasi para siyang ganito, eh, WordPress plus i-host mo siya somewhere. Mm. Yung WordPress.org yun ha, hindi yung WordPress.com. Oo, I-host nyo siya somewhere, so hosting nyo. Tapos parang gagamit ka ng parang template mo. So that's, or yes. kung gusto mo gumamit ka ng mga Elementor or mga ganun, mga Beaver, mga ganun. Or Hmm. ako ginagamit ko lang yung classic editor lang talaga, sa totoo lang. Ganun. Uy, Kasi lakas. matanda na din ako eh. Doon ako sanay eh. Oo. Ako, Ayun. recently yung ano, WP Builder. Ina-try ko. Mm. Parang Elementor pero medyo nasa gitna siya ng Classic at Elementor, parang Oo, gano'n. nice, oo. So, puwedeng gano'n ang i-check mo, Joyce, sa WordPress. Then yung iba naman ang ginagawa nila ano ba, may Webflow din, eh, 'di ba? May Webflow Oo, din ano, may mga Webflow din. Yung iba Squarespace, mga gano'n. Pero ako kasi may bias ako sa mga ano talaga, eh, sa mga, parang from scratch, parang gano'n. yes. Mas gusto ko yung mga gano'n, eh, kasi mas nahihimay ko siya ng maayos. So, there's a Mm. lot, kami kasi WordPress bias kami, Joyce, eh. But you can try to look at the Webflow, yung mga Squarespace, ano pa ba? Yeah, yung iba dito baka may ma-suggest pa kayo. Oo, Oo. yung mga gano'n. Pero ako may isa akong hindi sina-suggest, hindi ko na lang sasabihin kung ano yun. Kasi ang pangit ng experience ko dun, eh. Pero kung nakikita niyo yung slide ko ngayon, makikita niyo ano yun, ayun. So, ayun. So, i-try mo yun, Joyce, yung WordPress and then yung mga Squarespace, mga gano'n. Subukan mo Yeah. yan. Okay. At Um, saka ano yan, depende yan sa intention, eh. Kumbaga mm, kung gusto niyong mag-start agad from ano, yung kasi may mga bagay na na hindi mo na kailangan pang-aralin muna, tapos gusto mong i-launch na lang agad, siguro maganda yung WordPress, 'di ba? oo, Pero oo. kung if you have the time para gawin yon, maganda i-start mo siya from scratch. Mm, totoo, oo. So, ang daming actually nga resources choice. Oo, puwede kang ano, puwede mong i-search anywhere. Kami may tinuturo kami sa ano, sa aming mga estudyante pero sa loob na, eh, sa paid na tinuturuan namin talaga paano gumawa ng mga website nila, Hmm, gano'n. So, yeah, but there's a lot of ano, similar resources naman, Joyce, hindi ka maaano. Ayun, isa pa pala, may kulang pa pala. Sabi ko yun. din, if kaya mo, kaya niyo gumawa guys ng domain email, gumawa kayo. If may website na kayo. Okay? Gumawa na kayo ng domain email niyo para dun na kayo makikipag-connect sa client niyo. If hindi pa, okay lang yung Gmail. I suggest yung Gmail kasi mas ano siya, mas reliable siya. Hmm, Okay? Yung Gmail, mas reliable siya at saka meron siyang parang mga free na ano, mga G Suite account na pwede mong gamitin. Okay? So, prepare your pricing. Kung may portfolio na tayo, may mga samples na tayo ng work, pricing. So, na-identify mo na ano yung skill mo kanina, brand identity designer. So, magka-create ka na ng pricing mo, yung price offering mo. So, if nahihirapan kayo, ang lagi kong sinasuggest is as simple as creating your minimum viable service. Okay? Ano ibig sabihin ng minimum viable service? Ito lang, ibig sabihin, pinakasimpleng product or service na maibibigay mo sa client na masosolve yung kanyang problem. Ano ba? Sabihin natin, logo. MVS yan, eh. Gawan mo muna siya ng logo, okay, na magre-reflect sa kung anong service niya. Like yung sample ko kanina, female, Pilates coach, gawan mo siya ng logo na magre-reflect na isa siyang Pilates sa fitness. Okay? It's one sample of a minimum viable service kung nahihirapan kayo. So, magpa-price ka. Magpa-price ka na. Create ka na kahit na hindi siya hard and fast rule yung pricing, guys. Okay? Hindi pwedeng sabihin na $5. Okay, $5 na yung pricing ko from here on hanggang forever and ever and ever. Hindi ganoon. Di ba? So, hindi siya hard and fast rule kasi yung pricing niya, yung tulad ng tinuturo natin, Roland, na may client sophistication, na hmm, depende na sa skill mo, tumataas na din yung value mo, eh. Okay? yes. And depende na rin sa value na binibigay mo, tumataas na yung presyo mo. So, but I suggest, kung gusto nyo talaga kumita na, dapat may presyo na kayo. Okay? Mm, Kahit may ballpark lang kayo, create your price offering. Say, a package for brand identity, sabihin natin $450. Anong mga nakalagay doon? Or kung nag-uumpisa kayo, $100 sa isang logo. Di ba?
or Mm. ano, parang and then yung mga collaterals nila, 'di ba? Mga gano'n. So, kasi bakit? Napakaimportante, how you price yourself now will determine your next steps. Okay? Mm. Kasi bakit? If nakita mo yung sarili mo ngayon na napaka-cheap mo talaga, cheap ka talaga hanggang sa dulo. Yun ang maiisip mo. And yun ang maiisip ng mga kliyente sa'yo. So, as I've said kanina, there is no right or wrong answer in pricing. Then, walang hard and fast rule kasi nagdedepende siya sa freelancer. But you need to set this the right way. I suggest, don't start cheap. Wag cheap kung kaya nyo. Wag naman tayo magbigay ng $5 for a logo. Guys, wag ganon. Diba? Don't start cheap. And if you can, don't work for free. Okay? Yes. Hindi ako talaga proponent ng working for free to get testimonials. Hindi. Okay? Para sa akin, it's a wrong premise. Pero if hindi mo siya ma-avoid, then sige, gawin mo siya. But ako, hindi ko talaga siya sinasuggest. Okay? Don't work for free and don't cheap sa umpisa pa lang. Wag cheap. Kaya, Margaret, wala nga akong alam. So, dapat cheap yung price ko para makakuha ako ng client. Hindi. Kaya nga sabi ko sa'yo kanina, aalamin mo yung result na kailangan mong ibigay then sa services or skill. Kasi dun ka makakapresyo ng maayos. 'Di ba? For example, Pilates coaches, female Pilates coaches, wala siyang matinong brand identity. Yung logo niya, Roland, is circle, circle. Tapos parang, 'di ba? Circle kasi yung Pilates may mga circle balls and whatsoever. Mm. Circle, circle. Tapos yung color niya, sabihin natin, ano bang color niya? Black. Parang gano'n, 'di ba? And then female yung target market niya sana, eh, 'di ba? So, Uber. 'di ba? Oo, dun pa lang may mga puwede ka ng magawa, eh, 'di ba? Mm. Puwede kasing gawin mo siya na iibahin mo yung color according sa target audience niya, iibahin mo yung style siguro parang yung gumaganon na babae, wag yung mga circle-circle, 'di ba? Mm. Kasi parang ano ba 'yan, Olympics ba 'yan ng Pilates, 'di ba? So, yun pa lang, eh, nakikita mo na anong kaya mong gawin. So Mm. doon, hindi ka mag-work for free for testimonials. You can already work on it. 'Di ba? Tulad ng Totoo. sabi ni Joff, start a strong personal brand. Kaya nga nauna yung portfolio kanina. Guys, 'di ba? Kaya nauna yung portfolio kanina, eh. Kaya ko inuna yun. Kasi, magdi-dictate siya dito sa pricing mo. Ide-dictate niya konti, eh. Mafa-factor in niya yung klase ng personal brand mo sa papaano mo ipa-price yung mga services mo. Alright? So, yun lang. Oo, maraming mga away sa akin dito, eh, kasi ang daming nagsa-suggest na mag-work kayo ng free, gano'n. So, start with hourly or fixed rate, depende sa inyo. Pero ako, I don't suggest hourly talaga. Okay, dun ako nagkamali sa first, eh. Gumawa ako ng hourly tapos sabi ko, "Hourly rate tapos writing, Roland, tapos ko na yung article 30 minutes." Ano lang, Wala. $2.5 na ibibigay sa akin, 'di Lugi ba? negosyo. Lugi negosyo, 'di ba? Lugi in check, eh. Ayun. So, guys, ako hindi ko sina-suggest talaga yung hourly. If maiiwasan niyo, wag kayo dito. Dun tayo sa fixed rate. Unless you want it or unless VA kayo, sige, go for hourly. Pero kung mag-hourly man lang kayo, taas-taasan niyo siya konti. So, sa Mm. nag-uumpisa, ang sina-suggest ko, at least magsimula kayo sa $10. Okay? Yung iba naman, Margaret, hindi talaga kayang $10. O sige, gawin mong 8. Wag mo lang gawing 5. Okay? Gawin mo 8. So, conservative lang yan masyado, guys, ano? Pero yung tulad ng sabi ko kasi, matataasan nyo yan pag alam nyo kasi dapat yung kaya nyong ibigay. Alright? Yeah. Kasi nandun tayo lagi sa results, hindi sa services. Mm. So, I do not Another suggest or pala, hmm? yung sa hour niyo, sana magkaroon kayo ng ano, ng agreement na, for example, may ginagawa pa kayo, tapos hindi siya kumount as 1 hour, 'di ba? Oo. So, kahit na meron kang discrepancy na let's say 1 minute pa, let's say 1 hour 59, 1 hour 59 minutes yung nakuha mo, i-count mo Mm. na siya as 1 hour. Sana meron kayong agreement na gano'n, Oo. Oo. 'di ba? Oo. Yes, that's true. Dapat i-ano, eh, dapat, i-round off mo na, Roland, eh. 'Di Yes. ba? I-round off mo na siya. Kasi lugi ka na dun, guys, 'di ba? Lugi ka na Consider mo na dun. siya Pero 2 hours. oo, sa ngayon naman parang nagkaroon na ng ano, eh, nagkaroon na ng magandang mga relationship sa hourly rate kasi may mga hourly tools na rin, Roland, Mm. gano'n. May mga hourly tools na rin na parang nagta-track ng time tapos ang ginagawa ng mga app is parang kino-convert na nila 'yun into 1 hour din. Yung mga Yes. parang konting ano na, which is yun nga maganda ngayon, eh. But yeah, depende sa inyo, guys.
'pag nagsisimula puwedeng ganito mo muna siya tingnan, hourly or fixed price. Then there's a lot of type of prices pa na puwede mong magawa along the way, eh. Value-based pricing, metric pricing, et cetera. Pero kung nahihirapan ka muna, dito muna tayo. Okay, hourly and fixed price para ano ka lang, makapag-jump in ka lang talaga sa ano, Yes. sa circle. So, tip naman, this step was thoroughly discussed sa aking previous recordings, pricing like a pro or pricing your services as a freelancer. May ginawa akong gano'n, you can just check it if gusto niyo malaman. Ano Okay? nga ba yung FB group mo nun? Ang FB group ko is, Article and Design. Article Yan, and Design Super Freelancers PH. Oo. yes. Ayun. Nandun yun. So, nandun din si Roland, i-tag niyo siya. Kung may tanong kayo, joke lang. Ayun. So, guys, nandun sa FB group natin yung mga previous recordings, paano mo price, article and design, Super Freelancers PH. Nandun din si Roland. Member din siya dun. Active member siya dun. Okay? So, ayun. Next is, prepare your pitch. So, may portfolio ka na, may pricing ka na, pitch tayo. Roland, ano ba yung pitch? May gusto Parang ka ba ano? panliligaw yata yan, eh. Siyempre kunyari yung portfolio mo eto na yung kayamanan ni papa at mama, 'di ba? Oo. Tapos yung pitch parang, ibibigay ko sa'yo ang langit at lupa kasama ang mga bituin. Mm. Mapasabi ko lang ang matamis mo mapasa akin lang ang matamis Oo. mo. Oo. Yan, gano'n yung pitch. Yan. Oo, gano'n yung pitch niyo, guys. So, kailangan may pitch na kayo, prepared na. Kasi bakit? Chance always favored the prepared mind. So, yung chance kasi yung opportunity nagna-knock lang siya minsan. So, meron ka Mm, ng pricing, may service ka na, wala ka namang pitch 'pag tinanong ka, "So, what can you offer? I saw that you're a brand identity designer. What can you offer? What can you do for me?" Sabi mo gano'n, hindi mo alam anong sasabihin kasi hindi mo pa nagawa 'to. So, the pitch is as simple as dun pa lang sa profile mo, sa personal branding mo, ilalagay mo na yung title and service offering mo. So, sino ka? Like sabihin natin Joff Ayo, skill, brand logo and brand identity designer. Ano yung niche mo? Puwede mong ilagay na dun for sabihin natin for, athletes or for, mga gano'n-gano'n. And then other info you think is necessary, pwede mong idagdag. Say for example, sa akin, sa profile ko sa LinkedIn, Margaret Sulapas, digital marketing strategies for aspiring business owners. Okay? So, pwede ko din idagdag yung niche ko dyan. So, pro tip, kasi iba-iba tayo ng, ng skills. Pwede kayong mag-Google na lang kung paano kayo magsusulat ng effective pitch. But, mag-share ako paano ako gumawa ng elevator pitch ko. So, bakit siya tinatawag na elevator pitch? Ang elevator pitch kasi, elevator, di ba mabilis lang? Okay? mm. So, ang elevator pitch, guys, hindi kayo magno-novela dun sa kausap mo. Okay? Napakabilis lang niya. Dapat in simple sentences, naiintindihan niyo na kaagad anong ginagawa mo. So, for example, sa akin, kunwari may kausap akong client, tinanong ako, so ano ba yung pitch ko, elevator pitch ko? Hi, I'm Margaret Sulapas. I'm an end-to-end digital marketing strategist for over 8 years now. Toot! Sige, first floor ako. Aakit ako sa sixth floor, ha? Pindutin ko na. I teach Filipinos to become a super freelancer. Third floor na ako. Outside of this, I'm a practitioner myself working with clients, fourth floor, in the sports trading niche, helping them grow their business online. Toot! Nandito na ako, fifth floor. Diba? So, Mm. elevator pitch, mabilis lang siya dapat. Okay? And eto guys, medyo mahirap pa nga 'tong sinabi ko, eh, kasi ang dami kong ginagawa. So, mas paiksian niyo pa, mas maganda. 'Di ba, Roland? Mas Mm. madaling intindihan, 'di ba? Yes, or dapat magsama kayo ng kasabwat niyo dun sa elevator, pindutin niya yung lahat ng floors papunta dun Course, sa para matagal pa. oo. Ano yun, Mm. yun yung pro tip ko. Oo, yun yung pro tip niya, 'di ba? So, gumawa kayo ng pitch guys, ha. Dapat yung may ano kayo, ready kayo na ibabato kung tinatanong ka kung anong ginagawa mo. Okay? May ibabato ka kaagad. And next, ito napakaimportante lalo na ngayong pandemic, you have to choose your perfect circle. Bakit napakaimportante ng perfect circle sa freelancing? Kasi ito yung magbibigay sa inyo ng inspiration and then ito yung magbibigay sa inyo ng accountability din. Okay? You have to choose your community of like-minded people. For example, nasa Creative Nation tayo or like nasa Article and Design tayo, yung mga ganun. So, you choose a community of like-minded people na where you can hang out. Okay? Parang ganun. Kasi napaka-importante din nun na parang hindi sa outside sa pwede tayo makapagchismisan, isa din yun sa magkakaroon tayo ng mga camaraderie as fellow creators. Diba? Excuse me. Your mentor or inspiration, pipili ka din ng mentor mo. So, magfo-follow ka ng top 3 people.
For example, gusto mo i-follow si Roland, si Margaret, and si Roland. Tatlo na yun. Di Si ba? Joff, si Um, Joff. si Joff pa pala, si Joff. Yeah. So, follow top three people that you are inspired and you look up to as a mentor. Pwede mo din pag-aralan paano sila successful. Ano bang ginagawa nila? Paano ba Hmm. nila mino-market yung self nila? May proper portfolio ba sila? May proper pitching ba sila? Anong klase ba silang tao? Diba? So, choose your perfect circle kasi napaka-importante nito. I-dedicate niya anong klaseng freelancer ka. Kung saan ka nag-hangout. Alam niyo yung tinatawag nila na birds of the same feathers? Or Or the the same same bird. birds. Diba? So, napaka-importante nun eh. Okay, guys? Next is, wait, tapos na pala yun? Tapos na nga. So, next is, eto na. So, yung 5Cs, 1C, super clients. Or find your 3 clients first. Okay? Eto. Yung mga nag-uumpisa pa dito and then wala pang client, napaka-crucial nitong 3 client mo. Kasi bakit? Ito yung client na magtutulong sa'yo to kickstart your career. Alam niyo ako, ano yung first client ko? I think yung nanay ko yung isa. Tapos, yung kapitbahay ata niya, yung kaibigan niya. Okay? Tapos yung ano, parang kuya niya or something. I mean, yung kaibigan ng kaibigan niya. Parang gano'n. So, yun yung mga naging first clients ko eh. Okay? So, these 3 clients will help kickstart your career. Kahit 3 lang muna, guys. You will ask testimonials kasi from these 3 clients. Okay? Hihingi ka ng testimonials sa kanila. For example, like yung nanay ko kasi may ginagawa siyang pastry before business. So, sabi ko, sige, mabayaran mo ako ng ganito, discounted yan kasi nanay kita. Gagawin ko yung ganito mo. So, yeah, binayaran naman niya ako. Then, sabi ko, bigyan mo ako ng testimonial after. Ganon. So, these 3 clients is napaka-importante kasi tutulungan ka niya to build up your portfolio if wala pa kayo. Okay? So, you can start with these platforms. Paano kumuha ng client? Paano ba, Margaret? Yung sinabi ko kanina is you start with your warm leads lang din kung meron ka. Yung mga kakilala mo sa palibot. Pwede mong himayin mo na yon kung may masasaturate ka. Kung wala, wag mo pilitin, guys. Ano? Okay? Wag mo pilitin. Then next is FB groups. Okay? May makukuha tayo dito yung mga kliyente. Okay? Hindi ko na iisa-isahin kasi marketing strategy ito, guys. Ano? Pero mamaya bibigyan ko kayo ng tip paano nyo siya gagawin. So, LinkedIn. Pwede din sa LinkedIn. Okay? So, may sinabi dito si ano, oo, sabi ni ay para sa'yo pala 'to, Roland, yung follow-up daw niya certificate niya. Oo, na-message ko na siya. Ito si Rosan Oo, Fernandez. Ang ganda nung mm, tanong. Ito yung ano, insight mm, niya eh. Ayan, oh. If you visit mm, London Entrepreneurs Network events, ang daming nagpi-pitch ng kanyang business. So, pwede kayong humingi ng ano dun, mm, insights dun. mm, mm. Hmm, Puwede kayong kumuha ng idea paano nila ginagawa, guys. oo. Totoo. Yung nasabi ko kanina, 'pag wala talaga tayong idea, tingnan natin paano ginagawa ng iba. Mm. Okay? Inspiration. Okay. Mm. Inspiration na hindi Inspiration, ano, ha? plagiarism. Oh, inspiration, hindi imitation and plagiarism. Okay? Hmm. Inspiration lang. So, you can start with these platforms, FB groups, LinkedIn, freelance marketplaces. Alam niyo sa FB groups, ang dami kong nakikita talaga naghahanap ng mga freelancer. Dun sa, ganito kasi yan eh, pumunta kayo sa parang tool na alam nyo. Kunwari, marunong kayo sa, sabihin natin, marunong kayo sa isang, ano bang mga ano, Canva. editing tool. Oh, sige, Canva na lang. Oo. Marunong kayo sa Canva, pumunta kayo sa group ng Canva, ay group ng, tawag nito, sa Canva, whatever type of groups na Canva, marami yan eh, Canva for business owners, mga gano'n-gano'n. So, puwede kayong sumali do'n ta's, minsan kasi or most of the time meron silang mga hiring do'n. Like for example, yung isang, kasama ko is do'n siya sa parang video editing software, ta's do'n siya nakakuha ng client niya. Okay? Kasi alam niya gamitin yung video editing software ta's yung, mga client do'n is, nagha-hire sila ng Hmm. mga freelancers. So, yung FB groups, guys, don't underestimate this. Ang dami mong puwedeng makuhang client dito sa FB groups. LinkedIn, of course, LinkedIn. Ako, I suggest every freelancer create your own LinkedIn account talaga. Okay? Kasi sa social media, LinkedIn is like your professional account. Okay? And marketplaces, nasa sa inyo. Ako yung nagsimula ako before Elance eh, 'di ba? Upwork yun dati, ay Upwork na yun ngayon. So, I was fortunate na nakakuha kami ng client nun kasi bakit? I think mga ano pa kasi kami,
early adopters kasi kami sa Elance noon. Bago pa lang na-introduce yung Elance sa Philippines noon eh. A few years pa lang nung nagsimula ako. So early adopters kami noon, and then may software kasi kaming pinag-aralan ako dun sa writing. May software akong pinag-aralan kaya alam ko siyang gamitin. Then kaya nakakakuha ako mabilis ng client kasi may specific software akong ginagamit. And then konti lang yung Filipinos dati dun sa Elance. Ngayon, sandamakmak na, 'di ba? Dun sa Upwork. So, ang isa kong suggestion, pwede naman din kayo pumunta sa mga freelance marketplaces, but ang suggestion ko diyan, you apply sa mga bago, titingnan mo yung mga bago, okay, na mga freelance marketplaces kasi you have a higher chance of getting clients there than sa mga Upwork or online jobs. Okay? But of course, i-check mo na yung bago if legitimate yon. Kasi may mga iba na parang scam lang talaga. So, nasa sa inyo, paano? Ang goal dito is tatlo lang. Kahit tatlo lang muna na clients. Kasi, i-build up lang natin yung talaga yung career mo. And next is, of course, yung sabi ni Joff kanina, yung personal branding. Portfolio itself is really important. Pag na-build up mo yung portfolio mo ng maayos, okay, and then sabi ni Roland, consistent yung pagpo-post mo, okay, nakikita niyo, ang gaganda pala ng mga graphic designs niyan, everything. Nakita ng client, tapos naka-public ka pa talaga, di ba? O di ba, nakita ng client yun, nagsisearch siya. Okay? And then, nakita niyo yung proper mo na parang mga website or whatsoever, pangalan mo. So it's also a way. Okay? Ako guys, nakakuha ako ng clients sa LinkedIn without reaching out. Nakita lang yung portfolio ko. Ganon. Nakita lang yung pinagagawa ko. So sila na yung mag-reach out sa inyo. Basta na-prepare nyo lang yun ng maayos. Okay? So there's a lot of things talaga how to get clients, but ang goal natin right now to jumpstart your freelancing career is 3 clients. Kumuha ka ng 3 clients kasi kukuha tayo ng sample, ay kukuha tayo ng testimonial doon. Okay? And always remember this, as a freelancer, you do not sell services, you sell results. Results ang binibenta natin, hindi basta-bastang services lang. Kasi kung services lang, ang isip Right. natin, yung mindset natin, sa skills natin, you are just like a commodity. Yes. Okay? Commodity ka lang. Pare-pareho lang tayong paracetamol. Okay? Biogesic ba or Advil or ano ba? Okay? So, you have to sell results, hindi services. Hindi ka dapat commodity. And then, kung ganyan ang mindset mo, hindi mo na kailangan mag-work for free eh. Okay? Bibigay ka naman ng result, libre pa. Diba? Ayun. Alright, so sabi ko kanina, there's a lot of things paano makakuha ng client. And then I created this 10-step Roland on how to find freelance Oh, clients that actually pay. Oo. Binibigay ko lang sa community ko dati, pero since malakas talaga sa akin si Roland, ay, ibibigay natin dito sa Creative Nation, 'di wow. ba? So oo. So just go to articleanddesigncourses.com guys, tapos hanapin niyo 'tong book na 'to, 10 Steps on How to Find Freelance Clients That Actually Pay. Maiksi Hmm, lang yan siya, I think it's 25 pages lang, then sundin niyo siya step by step. Okay? On how to find freelance clients that actually pay. Alright? So just go to articleanddesigncourses.com, download niyo yung book, it's free. Okay? Tuturuan ko kayo doon paano kumuha ng client. Okay? So next is bonus tip. Tulad ng sabi ko kanina, 3 client lang talaga to, alam mo yun, to build up your freelancing. Collect testimonials and referrals. Paano, Margaret? First is, nakakahiya ka naman kung pangit yung binigay mong result, hihingi ka na ng testimonial. Make sure mo na nag-deliver ka. Okay? Ng excellent results that you have delivered. Then ask for testimonial. Paano, Margaret? There's a lot of testimonial scripts sa online. Pwede kang maghanap na lang doon. Kasi mauubos na tayo ng oras kung tuturuan ko pa kayo. Okay? hmm, Next is, of course, politely ask for a referral din. Okay? So, search nyo din sa Google kasi ang dami-daming tips how to ask for client referrals. So, ganito ha, ita-timing nyo guys ha, kasi magmumukha kayong ano yan eh. Ita-timing nyo. So, alam nyo, naramdaman nyo na maganda yung happy yung client sa dineliver mo na result. So, next nun is mag-a-ask ka ng testimonials. Sasabihin mo kasi it will be really helpful sa'yo and you would be really appreciative. And then next is, and if ever, parang segue lang. Parang if ever mm, you find, you know someone who needs my services, you can just, recommend me or happy to be recommended by you. Mga ganun. Okay? yeah. So, just search for the script kasi madaming ganyan. Tutulungan kayo. And then what's next? Whew! Grabe. Ang dami natin na-discuss. Naiintindihan niyo ba, guys? 3 components lang yun. Pero sabi ko nga kanina, ang daming moving parts. Zone of genius, ideal clients, and plan of attack. 5 P's and 1 C. So pag nagawa niyo yun lahat, I'm pretty sure ready na kayo. Plus,
Lagay mo pa yung mga skills na excuse me, na Natutunan. natututunan niyo kila Yes. Creative Motion. And then, isabay niyo yung 10 steps ng article and design on how to get clients. May client talaga kayo. Okay? Makakakuha talaga kayo. Alright? Super freelancer na yun. Super freelancer na yun, super creative na yun eh, 'di ba? So what's Mm. next? Okay, Margaret, so finalo na namin ngayon. Ano ba, nakakuha na ako ng isang client. Yay! Sino? Yung nanay ko. That's fine. Client pa rin yan as long as babayaran ka niya. 'Di ba? So what's next? Rinse and repeat tayo, guys. Rinse and repeat. So go back to all the steps and check where you need to improve. Okay? Baka mamaya meron kang ano doon, meron kang hindi pa masyado na ayos. Iti-tweak along lang natin eh. So polish it, practice, and deliver again. Uulitin mo siya. Okay? Change your strategy if hindi if needed, if parang mali yung ginawa mo at first. Okay? So palitan mo. Change your niche. If Margaret, ayoko pala ng female Pilates coaches kasi konti lang naman pala sila. Gusto ko dun ako sa mga real estate, yung sabi ni Roland, kasi sobrang dami nila. O sige, palitan mo. Okay? So change your niche. Check what's working and do it more often. So, ito napaka-importante. Kung ano yung nag-work, i-check natin, then gawin pa natin siya often. Okay? Kung nag-work yung, sabihin natin, nag-work yung FB groups mo, nag-work yung personal branding mo, then gawin mo siya ng gawin consistently. Okay? And then remember, most of all, guys, kahit ano pang sasabihin ko dito sa inyo ngayon, pag hindi nyo din ginawa, walang mangyayari sa inyo. The best way to learn is by doing it. Okay? By doing it. So, ano pa? So, rinse and repeat. Then next is improve yourself. So, never be overconfident, but confident ka lang. Yung tamang confidence lang, Roland, di ba? Yung with Mm. sense naman. Wag naman din yung parang awkward kasi parang sabihin ng client, pwede ko itong i-ano, i-pray, going pray. Ganun. So, yung saktong confidence lang, guys, ano? Then, magka-create tayo ng habits and systems para magkaroon ng consistency. Kung gusto nyo talaga maging super freelancer, kumbaga. Expect changes kasi maraming changes na mangyayari sa inyo. Changes probably sa schedule mo, changes siguro sa group of friends mo kasi hindi ka na nakakapag-hangout kasi focus ka na sa learning, di ba? Ang daming changes. Like ako nung time ko, as in talagang halos nawala half ng friends ko nung when I started to focus sa freelancing and business. Okay? Yung circle ko, sobrang liit na. Sobrang liit na kasi hindi na nila ako maintindihan eh. Ang Mm. KJ naman ni Margaret, 'di ba? Hindi na pupunta sa ganito, 'di ba? Kasi gusto ko mag-aral eh, 'di ba? Kasi kung hindi, pupunta ako sa ano, med school, joke lang. Ayun. So expect rejection. There are times, guys, yung sinabi ko kanina, makakakuha ka ng client, how to get clients, but pwede ka ding ma-reject. Alright? 'Di ba, Roland? Pwede ding ma-reject ng nililigawan, 'di ba? Oo, ilang beses yun. Ay, And sorry. ano, and expect nyo rin yung ano, yung disappointments actually. Oo. Disappointments, Yeah, lalo na. yeah. Oo. Yeah, yun nga. That's why umpisa pa lang, we preface it with you have to start with strong why. Strong dapat yung why kasi may disappointment talaga. Merong dip talaga sa journey niyo, guys. So, babalik tayo. Bakit ko ba ginagawa 'to? And ano ba yung mga mali sa ginagawa ko? So, expect rejection, disappointments, and yung mga ganon. Expect for the worst. Mm. Kumbaga, what's the worst that could happen ba? And paano ko siya i-manage? And of course, always improve, learn, and update your portfolio. Tulad ng sabi ko kanina, yung tanong mo, Roland, maganda. Siguro every 6 months, titingnan mo, isa-self-audit mo yung sarili mo. Okay? So, like ako, nagsimula ako sa $5, $25, $50, $100, hanggang sa, alam mo yan, yung umabot na siya ng 2,500 in a month. Parang ganun. So, update mo lagi yung sarili mo. Okay? And yung portfolio mo pati. Put your stake on the ground, above all, guys, and allow yourself to experiment. Kasi walang mangyayari sa atin talaga kung wala tayong gagawin and put it into action. Okay? Hanggang ano lang tayo, imagination lang. Mm. Diba, Roland? All Yes. right. So, eto, the number one reason why freelancers fail, ano kaya, Roland? Feeling mo? Sa experience mo? Um, yung nung nanligaw ako, sabi sa'kin, alam mo reason kung bakit successful yung aking marriage, kasi I Mm. never give up. Ah, naks naman, kinikilig din si Parang Mrs. diyan, parang no? parang na-rickrolled kayo, eh, never gonna give you up, never gonna let you down. Never gonna let you know.
Oo. Yeah, ganun din guys. Actually, the same. The same with freelancing. Like ako, I've teach a lot of students, ano, I've mentored a lot of mga aspiring freelancers. Ang napansin ko talaga sa kanila, alam mo yan, they quit at the first sign of failure. Nag-give up sila at the first sign of failure. They give up easily. Tama yung sinabi ni Roland. Okay? You give up easily. Parang first pa lang, ay Margaret, ang hirap naman pala gumawa ng portfolio. Ano ba yan? Ano ba yung tinuturo ni Roland? Ang hirap naman. Ganon. So, nag-give up ka na, dun pa lang eh. Diba? Si Margaret, hindi ko ma-find yung true skills ko. Ano ba? Ano ba talaga yung gusto kong gawin? Okay? You give up easily. Tapos, Margaret, alam mo ba, 100 na yung na-reach out ko na client, ni isa walang nag-reply sa akin. Okay? Tapos ayaw ko na. This is not for me. Okay? Ganito ang gagawin natin pag nangyayari to, guys. Magsa-self-audit tayo. Titingnan natin ano yung mga mali sa ginagawa natin. Okay? Tapos titingnan natin kung may kulang pa ba. Di ba, Roland? Kulang pa ba yung ginagawa mo? Or parang sobra-sobra yung ginagawa mo? I-audit mo. Maaari, Then try 'di again. ba? Di ba? Actually, maaring kulang, maaring sobra. Mm. Di ba? Mm. So, ganun guys. The number one reason why freelancers fail, based sa experience ko, and then sa lahat ng tinuruan ko, they give up easily. Okay? Kaya ako, sinasabi ko at first, practical yung marketing na ginagawa ko. Hindi ko kayo pinapakitaan ng ganito yung ganyan mangyayari. Sinasabi ko kagad sa inyo, you need to put in the work. Pero this is possible, nakikita kayo ng ganito kalaki out of freelancing. But you have to put in the work. And there will be time na magiging disappointed kayo. Mm. Okay? So, all in all, to put it all together, summarize lang natin ng mabilis, ano? Ano yung kailangan nyo? Zone of genius, ideal client, and plan of attack. Ano yun? In a layman's term, ano ibig sabihin natin? Zone of genius, what skill can you offer? And what problem can you solve? Okay, number two, yung ideal client. Who do you want to serve? Who do you want to help? Okay? Yung plan of attack natin kanina, where and how are you going to get clients? Because after all, yung freelancing is we need money din eh. Diba? Okay? We need money. So saan? Ano yung plan of attack mo? Okay? So ganun. Yun yung three components na napakaganda sa umpisa pa lang, gawin mong solid yung pundasyon. Okay? And then along the way, iti-tweak mo siya. Pero kahit anong angulo mo tingnan, dito nagbe-base talaga yung freelancing career nyo, guys. The zone of genius nyo, sa ideal clients mo, and ano yung mga attack na ginagawa mo. Okay? Yung mga strategies mo, kumbaga, or execution mo. So, follow the steps I laid out, reiterate it, then tingnan nyo yung mga other suggestions ko. Download the ebook, yung sinabi ko kanina, 10 steps on how to get clients that actually pay and take action. I-follow nyo yan. And challenge yourself, yung hindi pa nag-uumpisa, to kickstart your freelancing in 30 days. Okay? So, last words ko, Roland. I never said freelancing is easy. It's easy. If it's easy, everybody's doing this. Okay? Yes. But what I can say is, it's so worth it. At least, ako talaga masasabi ko na it's so worth it. This is not everyone's cup of tea, I know. If you're not sure whether freelancing is the right path for you, you can try doing it part-time. Okay? Or side hustle. Test the waters and see for yourself. Ganun lang talaga yun. Okay? Mm. So that's my ano sa inyo. Ano ba yan? Quote ko para sa inyo. Ayan. Mabilis lang. If you like what you learned today, if gusto niyo ng deep dive, may oras pa tayo, Roland. Yes, Deep dive lang. Kung gusto niyo talaga maging super freelancer, meron kaming super freelancers course sa Art ng Design. Tinuturo namin yung mga paano mag-create ng system, automate yung mga workload mo, and you stop begging clients eh. Kasi magsiset ka ng mga clients mo for life. Okay? And you avoid yung feast and famine situation. Yun yung nangyayari sa freelancing eh. May client ka mamaya, at the next 3 months, wala na. Okay? So, if you want to dive deep, tinuturo namin yun sa Super Freelancers course, reopens on August 28, 2021. Okay? If you go there sa articleanddesigncourses.com, makikita nyo to. Just sign up there. And then, matatag kayo as, sign up there and then isulat nyo kung saan nyo nakuha to sa Creative Nation Academy and then, bibigyan natin ng discount yung Creative Nation Academy. Okay? Ganon. Oh, So, yeah, just go there to articleanddesigncourses.com and hanapin yung Super Freelancers course. It will reopen on August 28. But you go there kasi magsa-sign up ka na for the waitlist. Kasi bibigyan natin kayo ng discount. Exclusive sa Creative Nation Academy. Okay? Ayun. So oh, yun lang. That's all for me. Supplemental videos.
Ano pa ba? Start with Why by Simon Sinek if Mm. nahihirapan kayo talaga sa why nyo, 'di ba, Roland? And of course, guys, wag niyo Yes. kalimutan, Article and Design Podcast Season 4, nandun si Roland Banyas. Please panoorin niyo yung episode niya. Ang tagal na natin ni-record yung Roland, ano? Oo, Mm. oo, parang Oo. Parang kailan ba medyo, yun? Hindi ko na tawag dito, matandaan, eh, hindi ko na oo, matandaan. oo. Mm. So guys, nandun si Roland. It's a video podcast. Pwede niyong panoorin sa Article and Design Podcast or pakinggan sa Spotify. Napakagandang interview ni Roland. If you wanna know him deeper, guys, as a person sa journey niya, bago itong Creative Nation Academy, nandun yung story niya. So, listen to him to be inspired pa rin. So, ganun lang. So, thank you for watching. I'm Margaret Sulapas and I'm from Article and Design. And yes, how to start your freelancing career is to start now and take action. And thank you so Yun, much. wow. Thank you, Margaret. Ang dami kong natutunan dito sa session na 'to. Totoo lang yung ano, nakalagay dun sa pinaka-courses mo, it's worth every cent. Parang narinig ko sabing it's worth every cent of the actual training. Kasi sa totoo lang, ano, eh, isa yun sa mga nakita kong sessions na real talk talaga. Alam mo naman ako 'pag nag-uusap tayo, real talk palagi, 'di ba? Ayoko Oo, nung sini-season pa yung may salt, pepper at ano, pero actually oo. dapat talaga ano, eh, direct yung approach. So again, thank you, Margaret, for uh, sharing your insights, your life journey, life journey na. Mm. Oo nga, And eh. ano, and before anything else, yung mga ano, baka may magtatanong diyan, sabi nila, paano daw kukunin itong e-certificate na 'to? Okay? Hmm. So, I'm just going to share my screen. Ano ko lang, ilipat ko lang, Margaret. Oh, sure. Mm. Okay. Sige. Kasama pa rin naman kita, nandito ka pa rin sa Oo ating, naman. 'yan. Okay. So, right now, I'm just going to share my screen and kanina nakita niyo nag-ano tayo, nag-register tayo sa Creative Nation Academy na ano, 'di ba, na Mm. website. Once you registered on the website, meron kayong makikita dito sa gitna ng website natin. Tignan niyo, wala, hindi nando'n. Ayan, nandiyan na siya Ayun. agad. Nakita niyo, 'di ba? How to start your freelancing career. So, ang tanong baka may mag-ask ng question, "Puwede ko ba ma-access 'yan kahit wala akong account?" You need to sign up dun sa website. Sobrang dali lang nun, wala pang 5 minutes, Puwede nakapag-sign ba up ako na kayo. mag-sign up dun, sir? Oo naman, siyempre. Puwede ka nga Alright. mag-sign up as instructor dito rin. Sige, ikaw nga din, eh, sasabihin ko nga din sa'yo. Sige, O sige, mamaya sige, na. ano tayo, ayan. So, pag-click mo niyan, tingnan niyo kung anong mangyayari. Pag-click niyo niyan, papasok kayo dun sa pinaka-course. Actually, yung pinanood niyo ngayon, ito na yung actual course na nasa loob. And then when you click on continue to lesson, makikita niyo dito meron tayong knowledge check, okey? Ito sinadya ko talaga, nag-fail ako. Nakita mo talagang 20% lang yung ano, yung ginawa ko, 'di ba? Sinadya So mo 'yan, yan, ah. oo. Ano 'yan, yung mga questions dito kapag hindi niyo pinanood yung webinar, hindi niyo masasagot talaga. For example, anong kulay ng damit ni Margaret ngayon? Hindi gano'n. For example, yung ano, anong year umalis si Margaret pumuntang Malaysia? Oh, 'di ba yung mga gano'ng question, Mm. gano'n ka, detailed yung mga questions dito. So 'pag nagawa niyo yung quiz, kasi Mm. natapos niyo 'tong session proper, tapos ginawa niyo yung quiz, and then kapag nagawa niyo na 'yan, napasa niyo na yung quiz, you just click on next. Then after that, you just click on ako kasi natapos ko na yung ano, yung pinaka-course. So meron diyang nakalagay complete lesson. 'Pag complete lesson niyo, you just go back to the course home and hindi ko alam kung lumabas na dito, eh. May lalabas dito sa baba na download Hmm. your certificate. So gano'n lang Oo. siya kadali. So nakita niyo, wala na kayong masyadong gagawin na kukuha kayo ng Google form, mag-sign up lang kayo, punta kayo sa pinaka-course, tapusin niyo yung quiz, download niyo yung Diretso na. certificate. So nakita niyo kanina, ito yung certificate na i-hand off sa inyo, as you would see here. Ito na agad. Ito yun, ito yung itsura nun kanina. Ano, how to start your Mm. freelancing career, ito yung date of enrollment, puwede niyo i-download into PDF, nandito na agad yung certificate, meron pa siyang serial number, gano'n siya kadali. Nakita niyo, hindi katulad dati 'no. Eto, talagang pinaghirapan ko siya. 3 araw akong hindi natulog dito para sa website na 'to. Oo nga, eh. Kinakausap ko siya kanina, guys, nagwe-website pa daw siya. Nagke-create pa ako. Para para lang ano, Mm. para eksakto na, this is the new
system that we're going to take going forward. Kasi mas mabilis siya. Tsaka mas automated. May sarili kayong account. And again, um, thank you Margaret for sharing your insights kasi maraming natutunan yung ating mga attendees. Ang Thanks lagi ko then. sinasabi sa kanila, yes, oo. Sabi nga, don't be the same, be better. Congratulate yourself for wanting to be better. Kasi kapag inisip nyo, ay, how, sa bawat isang araw na, na-spend ko sa buhay ko, I always ask myself, if today was the last day of my life, would I want to do what I'm about to do today? Ibig sabihin, na-maximize ko ba yung araw ko? Kahit na maliit lang ng bagay, di ba? Try to learn something new, something that would improve you. Let's say plus one, plus two, plus five. Okay na yun. Pero pinakamahalaga doon, every moment that you would spend living, meron kang plus one. Okay? Mm-mm. Yan. So congratulate Mm-mm. yourself for malimas para mali spelling ko. Ito tama. Congratulate yourselves for wanting to be Tama. better. And continue practicing. Read and watch other resources. Hindi lang po kami yung definite na na source dito. Marami kang source na pwedeng pagkuhanan ng kung ano ng information. What makes it unique is that the experience and the insights that you have gathered will make you unique on your own. Okay? Again, meron kaming feedback form para po if you want to give love to Margaret para ma-appreciate niya yung ano ba yung mga natutunan niyo. I would highly encourage you to go to this URL. Ito, dati na namin nung ginagawa. tinyurl.com/feedbackcna. Gagawa ko ng form niyan sa sa website. Mamaya gagawin ko. Pero temporary ganyan muna siya. Okay? So ano tayo fail forward. Mm-mm. Feel Temporary fast. na ba yun? Mm-mm. Yes. 'Di ba? Okay. So, I think I bid you all goodbye. And again, thank you, Margaret, for gracing us with your presence, your insights. At marami pa tayong gagawin. Alam ko marami pa tayong gagawin na abangan niya ng ating mga attendees. Yes. Any parting words with our attendees? Ating 30 million, kanina 30 million, 34 million eh. Galing. Oo. So, yeah guys, ganun lang. Sabi ni Roland, if medyo nahihirapan kayong intindihan, kung may mga hindi kayo naintindihan, balikan niyo lang yung video. Available naman sa kanilang website, which is napakabago nga, and then makukuha niyo na kaagad yung certificate. 'Di ba? So, pag hindi niyo naintindihan, just replay it. And then yun lang, ang masasabi ko lang talaga is kahit ano pa yung mga insights or tips na sasabihin namin nila Roland sa inyo, pag kayo mismo hindi nyo i-put into action and i-implement it, walang mangyayari sa inyo. Okay? So, laser precision focus lang and take action. And then, the best day to start is actually now. Or yesterday pa pala, actually. Yes. Okay? Yes. All right? So, ganun lang. So, I hope na may natutunan kayo sa akin. And then, of course, thank you so much kay Roland and Creative Nation Academy. And for sure, marami pa kami mga collaborations na mangyayari. And abangan nyo si Sir Roland din sa ating grupo if you want to go. Just go to Article and Design, Super Freelancers PH na group, nandun din si Roland. Ayun lang. So thank you so much sa nakinig na 30 million na mga viewers natin. And then thank you so much talaga sa Creative Nation Academy, Roland, for doing this as well. Okay? I Likewise, appreciate Margaret. your time and I appreciate your trust sa akin to be Yes. a guest dito sa grupo mo. It's our Mm-mm. pleasure. It's been a great sabi nga nila if you stand with the people tawag doon? Ano yung exact word? Teka, naantok na ako, di ba? If you stand at the shoulders of titans, you become a titan also. So, Mm, ano lang yan, it's a mutual respect. mm. Ayun, yun lang. So guys, Yeah. have a great weekend. Thank you so much. Yeah. Okay. So baka may mga questions kayo. I will be here for 5 more minutes just doing some shout outs to our Mm. attendees. Si Joff, nandiyan pa siya. Ayan, oh. Sabi niya, sama ako sa inyo soon. Aba? Oo. Yeah. Sige. Gawa tayo ng bagong episode na tatlo tayo, tapos doon tayo nag-aaway-away. Oh, Joke. Hindi, yung away-away na oo. intellectual away, di ba? Intellectual. Oo. And it's Improve okay your, to agree to disagree, di ba? yes. Mm. Isa yun sa mga Mm. culture na ginagawa natin dito sa mga communities natin. Mm. Okay. Again, thank you, Margaret. Thank you, Joe. Yeah. Thank you, Arbs.
Thank you. Ang dami na nila, sandali. Biglang dumami. Oo. Thank you. Alright. So, Ayan. mauuna na ako sa'yo, sir, 'no? Yes, Baka may yes, ano ka yes. pa. Yeah, Okay. oo. Thanks, Margaret. Mm. Stay safe. Yeah, thank you so much guys, mauuna na ako kasi medyo late na dito and maaga Mm. pa kasi ako nagigising, eh. Member kasi ako ng 6 AM club. So, ayun. So, thank you so much and, if you have any questions, just, reach out to me, connect with me if you want. Okay? Sa LinkedIn or sa Facebook, gano'n. So, thank you again, Roland, and I'll keep in touch. Ano, chika tayo soon, okay? Mm. Yes. Bye, Joff.